puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisi. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit, may dinagang tula at kamat sa paglayang nagmamahal. Ang sarap ng tumatawag mo'y tagumpay. Ang bituin na talon niya kailan pa may pinag-ibig. Lupa ng araw na walang ating pagsinta. Huwag namin sa piling mo ang hiligaya na may mga ang kapatay ng dahil sa'yo. Maaari na pong umupo ang lahat. Kasamang Julius, once again, I am Sherry. And kami po makakasama ninyo sa buong maghapong ito para po sa ating competition ngayong araw na ito. Siyempre, panayos na natin muling batiin ang lahat ng Happy Baragatan Festival 2025. Yan, kasamang Cherry. Siyempre pa, naisin natin muling imbitahan ang ating mga coaches natin. Siyempre pa, sa lahat ng ating mga bisita ngayong oras na ito, pwede na ba kayong umupo dahil agad-agad nating sisimulan ang ating competition ngayong araw na ito. Anongin muna natin sila. Ayan, PGP Convention Center, handa! Wala. Parang hindi pa yata kumakain itong mga ito. Isa pa. Palaweños, are you ready? Iyon. At syempre, mukhang handang-handa na sila. Pero syempre, muli po pasalamatan natin ang ating mga generous sponsors for this year's Baragatan sa Palawan Festival. We have Coral Bay Nickel Corporation. Pinoy Workers Party List. Thank you to PLDT. San Miguel Brewery Incorporated. Of course, to Philippine Airlines. Talking Text. ICT Cloverleaf Trading. Ang Nanay by Corinne's Kitchenette. Thank you also to Infinite. Maraming salamat din sa Converge. To SM City Puerto Princesa. Thank you very much, SM City, Puerto Princesa. NCCC Mall Palawan. And Robinsons Palawan. Again, maraming salamat sa ating mga generous sponsors for making our Baragatan Festival 2025 a successful event. Thank you so much. Matamang salamat po sa inyong lahat. Palapakan naman natin ang ating mga sponsors ngayong araw na ito, guys. Thank you very much. Okay. At this point, mga kaibigan, nais muna nating basahin. Ito po ang magiging batayan ng ating po mga judges sa pagpili po ng ating mananalo dito po sa ating LGU Drum and Lyre Competition. Siyempre pa, ang ating pong criteria for judging beginning with choreography, 30%. Musical performance, timing and synchronization of instrument, 30%. Projection and showmanship is 25%. And of course, ang kanilang costume with 15%. For the total of 100%. 100%. Wow. At syempre, para sa ating guidelines, para sa kabatiran lamang din ng lahat. The competition sa lahat ng LGU's private and public school secondary level with a minimum of 30 and a maximum of 60 members. The competition groups may use different kinds of drum corps instruments. By electric generated instruments are prohibited. There will be a required musical for the competition. Own choice, Palawan March, and Kuyuno songs. Each group will be given a minimum of 10 and maximum of performance inclusive of entrance and exit. The time will start at the first note of repertoire after the courtesy salute of the conductor. And for safety purposes, flame devices, fireworks or other forms of pyrotechnics, fuel, fire torches, candles, or similar devices are not permitted. There will be a deduction of 2 points to the final score in every violation.
Yan. And the contest proper for the drum and lyre competition ay ngayong araw na nga po, June 12, kasabay ng ating Independence Day. Yun. Oo. At syempre pa, the contestant must participate in the opening parade of Baragatan 2025, which will be held the following day, June 13, 2025. So bukas na po yan. Yes. And the ranking method will be applied in the computation of the result. Should there be a tie or deadlock, averaging method applies. There will be 7 judges. The decision of the judge or the judges are final and are not subject for appeal. And the contingents shall be responsible for the coordination of their respective corps. That will be our guidelines. Here's LGU Drum and Lyre Competition. At syempre kasamang Julius, ano-ano nga ba yung kanilang mapapanalunan? Bukod syempre sa prize. Yes, syempre pa prizes ng ating pong para dito po sa ating LGU Drum and Lyre Competition, ang ating pong third prize winner will be receiving 100,000 pesos. For our second place, ay tatanggap ito ng 200,000 pesos. Yan, and the grand champion of LGU Drum and Lyre Competition ay tatanggap naman ng tumataginting na 300,000 pesos. Siyempre hindi naman uuwing luhaan ang ating mga Yes. contingent dahil mag-uuwi sila 3,000 pesos as consolation prize. Yes, at bukod po doon sa ating mga major prizes, meron po tayong ipamimigay na special award, which is the best in costume, na meron mananalo naman po 1,000 pesos. Alright, at syempre to introduce our judges. Okay. Ladies and gentlemen, this year's LGU Drum and Lyre Competition judges, starting up with judge number 1. Our judge number 1 is a 35 years old. Mula Funda, Bisukay, Cuyo, Palawan. He is a Mapit 3 of Santa Monica Elementary School, Puerto Princesa City, trainer, advisor of Santa Monica Elementary School Drum and Lyre Corps and SMES Music Club. Ang kanyang mga achievements, Paskuhan sa Kapitolyo DLC Competition 2016-2018 back-to-back champion. Wow! Balayong Festival 2018 DLC or Drum and Lyre Competition champion, Subarao Festival 2019 Drum and Lyre Competition champion, and a proud Cuyunon musician and a member of the culture ensemble. Yan, ladies and gentlemen, our first judge, Mr. Pedro Lagan Gambalan Jr. Our next judge, a retired teacher, trainer, and moderator of Holy Trinity University Drum and Lyre Corps. Once a grand champion of drum and lyre competition during her time as trainer. 12 years trainer and moderator of HTU Drum and Lyre competition. Ladies and gentlemen, Ma'am Ladies and gentlemen, Ma'am Herinia Carino. Our judge number 2. Thank you so much. And our judge number 3 is currently works at the local civil registration office in the municipality of Balabac, Palawan. As registration officer 1, he obtained his degree secondary education, major in mathematics from Holy Trinity College, Puerto Princesa City, Palawan. His love and passion for performing arts were manifested at a young age and accordingly harnessed during his college years as a member of the Holy Trinity College Grand Chorale, one of the popular singing groups in the province. Ventured into numerous tours and choral competitions in Asia, Europe, and the United States of America. He is a self-made performer, choreographer, and a trainer who exemplified dedication, resilience, and excellence to craft. From 2006, he was the Baragatan Festival Sarautan sa Dalan official choreographer, municipality of Magsaysay, consecutively begging coveted championship and
attaining the Grand Slam status. Of art excellence beyond stage performances to creating beautiful and unique masterpieces and popularized and recognized the booth and float of Balabac, Palawan. During Baragatan Festival and consistently registered a podium finish to the municipality. A true-blooded Palaweño with Agutayan roots raised in the island. His deep love for arts transcends performance to utilizing it as a meaningful medium of self-expression and advocacy to appreciating and preserving Palawan-rich culture, heritage, particularly the culture and tradition of Mulbog indigenous culture community. Ladies and gentlemen, our judge number 3, Mr. Ray Ferdi de Vera Aban. Our fourth judge, she is a music instructor at Holy Trinity University, one of the founders of Capitol Choir, musical director of Rizada Angklung Rondalia and Sam, former president of Palawan Provincial Government Employees Association, and former chairman of Mutyanang Palawan Committee until Baragatan 2023, and former assistant provincial accountant of Provincial Government of Palawan. Ladies and gentlemen, Ma'am Leonila Babes Rizada Baga. Wow, the beautiful Tita Babes. Yes. Of course, ladies and gentlemen, we have our judge number 5, a graduate of Doctor of Philosophy, attended the National Workshop on Organization of Music Ensembles, Drum and Lyre judge, attended a national and regional social dances training, organized SDO Palawan to participate in Sining Tanghalan during Regional Festival of Talents, organized trainings and workshop for MAPE, education program supervisor of MAPE in the school division of Palawan. Ladies and gentlemen, our judge number 5, Mary Therese Cayetano Castro, PhD. Ito pa, our sixth judge, a former music director of London School of Public Relations, Jakarta, Indonesia. Former music coordinator and performer of the Bayanihan Philippine Dance Company from 1985 to 1994. Researcher for Bayanihan music and personal scholar of the late national artist Lucrecia Casilag. Music director of Kaisahan ng Lahi Dance Ensemble, and music arranger for Ang Sento Band of Options Entertainment. Ladies and gentlemen, Sir Joseph Radel Lopez. And last but not the least, our judge number 7 is a senior education program specialist of music and arts and physical education and health, curriculum standards development division, Bureau of Curriculum Department Department of Education Central Office, national scholar, National Commission of Culture and Arts, Andrea O. Veneracion Singh Philippine Foundation or NCCA VSPAF, the Philippine Madrigal Singers conducting leadership program in 2020. Founder, Santa Ana National High School Drum and Lyre Competition or Corps in 2018. Choral arranger, choir master, and organist. Ladies and gentlemen, our chairman of the Board of Judges, Mr. Samboy D. Franco. And once again, palakpakan po natin ang ating Board of Judges for this year's LGU Drum and Lyre Competition. Yan, the experts. Once again po, thank you so much sa inyo pong pagpunta. Siyempre pa, ang inyong presence ngayong araw na ito ay napakahalaga. Yes. At ngayon pa lamang kami po ay talagang i-congratulate na kayo kung masusurvive nyo po talaga itong araw na ito. Correct. At kasamang Julius, mukhang ready na ang PGP Convention Center. Are you ready, Palawan? Ladies and gentlemen, this is the LGU Drum and Lyre Competition 2025.
Ready na tayo? Ready na? Ready na. Ready na ang ating mga judges? Handa na po. Ready na? Ladies and gentlemen, tawagin natin ang ating unang contingent para sa ating drum and lyre competition. Please welcome from Puerto Princesa City, Palawan National School! Wilmer, wala na atang battery ang ano mo. Oo. Hindi talaga sakop yan kahit last year naman yung sakop.
So once again, ladies and gentlemen, ang una nating kalahok ngayong oras na ito from Palawan National School. Grabe naman yung partner. Umpisa pa lang Yes, talagang oo. dumadagundong na yung dibdib ko. Simula pa lang ba yun? Grabe! Nasaan ang supporters ng Palawan National School German Laco? Dito pala kayo sa gilid, di nandito pala kayo pala sila sa umiimik. gilid. Maraming salamat. Siyempre pa, nayan sa ating pasalamatan, ang kanila pong handler ngayong araw na ito, siyempre pa sa kompetisyon. Ang handler ng Palawan National School, si Sir Gio Segundo, at sa kanyang mga kasamahan, maraming salamat po. Yes, and Okay. once again, thank you rin po sa pamunuan ng Palawan National School dahil sa suporta po na ibinigay ninyo sa inyong mga estudyante. Yes, sa kanila pong drum and lyre. Yan, so proud na proud ngayon ang Palawan National School dahil sila ang number 1 na nag-perform. Alam mo, malaking pressure yan kapag number 1 na performer ka. Number 1 pa lang ba yun? Oo, kailangan mag-set ka Grabe. ng kailangan mag-set ka ng standards. Oo. At masasabi natin, ang nag-set ng standard talaga ang Palawan National School. So Yes. congratulations po sa ating mga kasamahan from Palawan National School. At Okay. syempre kasamang Julius, ulitin lang natin, no? Kanina nabanggit kasi natin na minimum of 30 and maximum of 80 members 80. po. Ayun. So, yan po, bigandaan natin na pagpasok ng susunod nating contingent. Siyempre pa, muli po nating ipinapaliwanag o ina-announce po sa lahat ng ating po mga kasamahan na manunood dito po sa ating convention center na kung maaari po wala pong lalampas sa ating po mga itinilagang mga barriers na nandyan po sa ating gilid. Dahil kung ano po ang mangyayari sa inyo, yan po ay hindi na po masasagot o sasagutin ng ating po, of course, ang ating po mga kasamahan dito from the committee of the LGU Drum and Lyre Competition. Yes. So, yan. And Meron of pa doon sa course, gilid. ang ating drum and lyre competition ay live na live rin pong napapanood sa ating official Facebook page, ang PIO Palawan. And of course, tayo rin po ay napapanood. Siyempre pa, nais natin imbitahan ng lahat na i-follow na rin ang page ng Baragatan sa Palawan Festival 2025. Ayun. So nakikita na natin, partner, yung mga susunod na contingent natin. Oo. Hindi naman halata na sila talaga yung next. Oo, yes. And syempre, shout out lang no, sa ating mga kaibigan muli, sa local media sa Palawan, sa ating mga content creators and vloggers, and of course, Nandito sila sa sa gilid, Palawan oh. Island Network. Ayan, from PBR. Yes. And of course, sa PIO, maraming salamat sa pa-live. Thank you so much. Yan, tayo po ngayon, mga kaibigan, sa mga bago pong dating, kayo po ngayon ay kasulukuyang nanonood ng ating pong LGU Drum and Lyre Competition, of course, dito po sa Baragatan Festival 2025. Live po yan ngayon, mga kaibigan, dito po sa PGP Convention Center. So, tapos na po, nakapag-perform ng ating first contingent. Yan ang Palawan National School. So, ngayon naman po, aantabayan natin ang pagsisimula o ang palabas po na inahandog sa atin ng susunod nating contingent. Okay? Yes. Ulitin lamang natin ang criteria for judging is choreography 30%, musical performance, timing and synchronization of instruments 30%, projection and showmanship 25%, and costume 15% for a total of 100%. Okay. So, ilan naman ba ang mapapanalunan ng ating po mga contestants ngayong araw na ito? Siyempre. pa, ang ating pong prizes para po sa taong ito, sa ating pong Drum and Lyre Competition. Third prize will be receiving 100,000 pesos. Siyempre, tatanggap naman ang ating second placer ng 200,000 pesos. And the 2025 Grand Champion of LGU Drum and Lyre Competition will be receiving 300,000 pesos. Ako naman po malulungkot yung mga hindi mananalo dahil sila po yung makakatanggap ng ating consolation prize na tumataginting din na 50,000 pesos. Yes. At meron tayong isang special award na ibibigay. Yan ang Best in Costume na ngayon ay nagkakahalaga naman ng 20,000 pesos. So wala talagang uuwing luhaan. Yes. Imagine mo, partner, kung ikaw ang nanalo ng first prize, 300,000, tapos meron kang 20,000 na best in costume. Nagko-compute ka, parang ikaw yung manager. Oo. At syempre, once again, we are inviting you sa ating Baragatan Grand Opening Program. Bukas na po yan.
June Yes. 13, dito po sa PGP Convention Center na susundan ng ating parada bukas Yes. ng alauna. Parada ng mga Palawenyo, syempre pa, matutunghayan po natin ang ating po mga nagagandahang mga floats mula po sa ating mga LGUs at syempre pa ang inaabangan din ng Paantiguan sa Dalan. Syempre pa, ang ating pong LGU street dance competition. Ayan po, syempre pa, sa ating parada bukas, makakasama din natin syempre ang ating pong mga drum and lyre na nakakalahok dito po sa ating pong LGU drum and lyre competition. So hindi nyo lang po sila makakasama ngayong araw na ito, kundi maging bukas sa ating pong grand opening ng Baragatan Festival 2025. Yes, tama ka dyan. At syempre, bukas din, hatid ng Coral Bay Nickel Corporation ang ating sponsors night, di ba? Ang Oo. Kel Pangilinan and the You The Ones. Hatid ng ating sponsors for this year's Baragatan sa Palawan Festival. Okay, meron lamang tayong correction sa ating pong isa sa ating mga Board of Judges. Ayan, siya po ay hindi po former, kundi siya po ay kasalukuyan. Kasalukuyan pong music coordinator and performer of the Bayanihan Philippines Dance Dance Co from 1985 hanggang 1994. So once again po, yan po ay si Sir Joseph Radel H. Lopez. Yan, maraming salamat po. Yes, at ulitin lamang po natin ng ating competition ay a minimum of 30 to maximum of 80 members po ang kanilang drum and lyre corps. And kapag nagsimula na po, mag-start na yung ating timer once na marinig yung first note of the repertoire. Yes. Okay, so partner, all in all, meron tayong 8 contingents para po sa ngayong sa ating pong LGU Drum and Lyre Competition. Isa na po ang nag-perform, ganyan ang Palawan National School. Meron pa tayong 7 aabangan pa. Yes, talagang Okay. abangan natin. And syempre, live na live rin po tayong napapanood sa ating official Facebook page, ang PIO Palawan. And of course, don't forget to like and ang ating Baragatan sa Palawan page para maging updated sa mga kaganapan ngayong Baragatan 2025. Ayan, meron muna tayong announcement. Yan, tinatawagan po namin ang may-ari po ng sasakyan. Mirage po ito. May plate number na VAB or VAB 7748. Kung pwede po ipakikuha muna or pakiayos muna yung pagkakapark ng inyong pong sasakyan dahil po kailangan po dumaan ang ating pong ambulance. Yan, maraming salamat. Ulitin po natin, VAB 7745 Mirage po na sasakyan. Maraming salamat po. Alright. Okay. So ito po, mga kaibigan, syempre pa, nais natin muling basahin ang credentials po ng isa po sa ating mga Board of Judges ngayong hapon na ito. Ang ating pong judge number 6 is the Music Director of London School of Public Relations, Jakarta, Indonesia. Music Director of Kaisahan ng Lahi Dance Ensemble. Music Arranger of Accento Band and Option Entertainment. Ladies and gentlemen, palapakan po natin ang judge number 6, Sir Joseph Radel H. Lopez. Yeah, thank you very much. Okay na po. Grabe, talagang mukhang nahihirapan ang ating mga Board of Judges. Natapos na po ang ating Palawan National School Drum and Lyre Corps. And mukhang naghahanda na yung ating next contingent. Once again, we would like to thank our sponsors for this year's Baragatan sa Palawan Festival. We have Coral Bay Nickel Corporation, Pinoy Workers Party List, PLDT. Thank you very much to San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette. Also, thank you very much to Infinite, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, and Robinson's Place Palawan. Matamang salamat po. Kaya mo yan. Kaya natin to. Andito na tayo. Okay, partner, I think they're ready now. Handa na ba ang ating second contingent? Ang layo na pinanggalingan ko, di ba? Okay na po?
Okay, partner, ready na. At ngayon naman, ipakilala natin ang ating contingent number 2 mula po sa Taytay, Palawan. Ladies and gentlemen, Abongan National High School! Banana. Mula sa pinagsamang lakas, talento at kakayahan na pinagbuklod at pinag-isa, sumibol mula sa pawis, luha at dugo ng aming bayan. Sumasalamin ang aming mayamang karanasan at kasaysayan na aming ipapakita sa saliw ng musika at galaw, halaw sa konsepto ng mayamang kaisipan. Layuning ipakita ng dalisay na anyo ng puso at kaluluwa ng aming pagtatanghal ay ang buhay na kultura ng lahing Kinagistan. Ang Abongan National High School Drum and Lyre Corps ay isang pamilya ng kabataang Taytayano na nagsusulong ng sining, tradisyon at husay ng aming bayan. Subok na rin ang aming kakayahan sa larangan ng tagisan ng galing at palakasan. Ilang ulit na itong kinilala at pinalakpakan. Ang aming talento ay bunga ng aming mayamang karanasan. Ito'y salamin ng aming kasaysayan, pagkakakilanlan at pagmamahal sa inang bayan. Ngayong araw, hayaan ninyong ipamalas namin ang kagandahan ng kulturang Pilipino at ang walang kapantay na galing ng kabataang handang itaguyod at ipagmalaki ang kakayahang mayroon ang aming bayan. Kami ang himig ng tradisyon. Kami ang mukha ng sining. Kami ang tagapagdala ng mayamang kultura at talento ng sambayanang Taytayano. Mula sa bayan ng Taytay, ang tinaguriang rice granary ng Northern Palawan. Ating tunghayan ang malayang paglalayag ng Abongan National High School Drum and Lyre Corps. Taytay, una sa lahat!
Alright. Once again po mga kaibigan, palapakan natin mula sa Taytay, Palawan, Abongan National High School! Grabe! Pangalawa pa lang yan. Kaya pa. Buhay pa ba, partner? Oo. Parang wala na ako naririnig. Oo. Grabe talaga ang bayan ng Taytay. Sabi nga nila, una sa lahat, hindi Una talaga sa sila lahat. magpapahuli. Grabe. Once again, palakpakan natin ang Abongan National High School. Pangalawang Jam and contingent. Lyre. Pangalawang contingent pa lang Chorus. natin yan, partner. Meron pa tayong hinihintay. Siyempre pa, na-anim pa. Oo. Kaya pa rin naman ng mga judges. Kayang-kaya pa, Oo. siyempre. Ayan na. Ang ating mga experts sa ngayong oras na ito, mga kaibigan, ay nagbubulong-bulungan na. Oo. Gusto ko yung bulong-bulungan pero wala kang naririnig. Oo. Dalawa pa lamang. Oo. Dalawa pa lamang ang ating pong nakasama ngayong siyempre pa. And of course, guys, muli po natin pinapasalamatan ang ating pong mga sponsors for this year's Baragatan Festival 2025. Unang-una na po dyan, we will have to say thank you so much to Coral Bay Nickel Corporation, Pinoy Workers Party Lists. PLDT, Thank you also to San Miguel Brewery Incorporated. Philippine Airlines, Talk and Text. ICT Clover. Ang Nanay by Korean's Kitchenette. Maraming salamat din sa Infinite, Thank you also to Converge. NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa. at ang Robinsons Palawan. Once again, maraming salamat po to all our generous sponsors for making Baragatan Festival 2025 a successful event. Thank you so much. Ayan. At syempre pa mga kaibigan, muli po namin kayong iniimbitahan sa ating po mga palabas na susunod po. Syempre pa, dito po sa ating PGP Convention Center, unang-una na po dyan, iniimbitahan po namin kayo dahil bukas na po ang ating grand opening ng Baragatan Festival 2025. Matutunghayan po natin ang ating LGU Float Competition, ang mga nagagandahang LGU floats po natin. At syempre pa, ang inaabangan din na LGU Street Dance Competition ng ating pong Pantiguan 2025. Yes. At sa gabi naman, partner. Oo, syempre, Eto. hatid sa atin ang Coral Bay Nickel Corporation sa Sponsors Night, ang Yan. bandang. Ang banda ni Kel Pangilinan o si Michael Pangilinan. And the You The Ones. Yes, Oo. nandito po sila bukas ng gabi. So, inaasahan natin na mapupuno na naman ng mga supporters at ng fans ang ating pong PGP Convention Center. Ano man po, ladies and gentlemen, syempre pa, another sponsors night po natin sa June 16. Ang Itchworms ay nandito. Ang bandang Itchworms, syempre pa, handog po sa atin ang Pinoy Workers. At sa June 14 naman, ang Grace Note Band, handog sa atin ang San Miguel Brewery Incorporated. Yes, at iniimbitahan na rin natin ang lahat kasama nga Julius. Bukas na rin ang simula ng ating Feel It, Real It, Reels competition. Yun, sa Oo, mga so sa ating mga mahihilig vloggers, mag-selfie. oo, kahit actually open to sa lahat. Open sa lahat. Oo, mag-video lang kayo ng maximum of 60 seconds. Kailangan naka-vertical, inform, and isubmit lang po sa Provincial Information Office simula bukas hanggang June 21. Yes, syempre pa, ang mga mananalo niyan ay meron mga prizes na makukuha. Yes, ang mananalo sa ating Reels competition ay tatanggap ng 20,000 pesos. Wow. Para sa full mechanics, nakapost na po yan sa ating Facebook page, ang PIO Palawan. Yan, kaya naman po iniimbitahan po namin ang lahat ng ating mga kababayang Palawenyos na i-like at i-follow ang page ng PIO Palawan para manatili po tayong updated sa mga kaganapan dito po sa Baragatan Festival 2025 in celebration of 123rd Founding Anniversary of the Civil Government of Palawan. Yes, shout out sa ating nasa 2,000 viewers. Wow! Wow! Sa PIO page, ayan, hello po. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi 2,000 eh. Oo. Kung nasan man ko yung lupalop ng Palawan o lupalop ng mundo, kayo po'y nanunood dito pa rin pala. Dito po yan sa ating pong LGU Drum and Lyre Competition na ginaganap po live dito po sa ating PGP Convention Center. Okay, so habang hinintay pa po natin at nagpe-prepare pa po ang ating pangatlong contingent, muli po namin kayong iniimbitahan mga kaibigan. Siyempre pa, nandito po, sa ating pong
June 18. Yan, simula sa June 18 naman natin sa gabi, tunghayan po natin ang mga nagagalingang mga awit ng Palawan sa Palawan Pop Idol Grand Finals Night. At syempre pa, dito naman po sa ating po mga magagaling na mga kompositor. Ito mga composers natin sa lalawigan ng Palawan. Abangan po natin sila sa June 19 dahil gaganapin po natin ang Tunog Palawan, the Baragatan Festival Songwriting Competition Grand Finals Night. At syempre, ang Mutya ng Palawan Grand Coronation Night sa June 22. At Ngayong kinabukas- araw, ang sashing. Yes, ang kanilang pong sashing and of course sa kanilang press conference yata. Oo. Okay? At syempre pa, June 23 ang inaabangang Sarautan sa Dalan 2025. Kasabay po niyan ang ating pong open category ng ating float competition. Yes, So kaya abangan dapat niyo po yan. abangan natin ang ating mga kalahok for this year's Sarautan sa Dalan Street Dance Competition kung saan ang magwawagi ay mag-uuwi lamang ng 1 million pesos. Wow! O, diba? 1 million pesos at sa ngayong taong ito, partner, ay hindi lang po tatlo ang ating magiging winners. Oo. Yan, hindi lang second prize, hindi lang second prize, third prize at ang ating winners. Siyempre pa, meron tayong pang-apat na winner. Yun. So abangan nyo po yan. Meron tayong mga changes pagdating po sa ating Sarautan sa Dalan 2025. Okay? At siyempre pa, bukas na po rin po mga kaibigan, ang ating Baragatan Festival 2025 Grand Opening. Yan, so lahat po ng mga magpa-perform na kasama natin dito, ng mga drum and lyres natin, ay makakasama din natin sa ating pong parade bukas. Yes, so sana mag-pray po tayo sa maayos na panahon. Oo. At syempre pa, matutunghayan din po natin ang mga nagagandahang float. Nakaluhok po sa ating LGU Float Competition. Bukas na bukas din po yan. Yes. At siguro ngayon ay abangan din natin yung mga kandidata nga ng Mutya ng Palawan dahil kanina po ay ginanap ang kanilang sashing at press presentation. 19 candidates, mga nagagandahang mutya ng 19 munisipyo dito Oo. sa Palawan. At nakita na natin silang mga nakaraang araw. So nakilala na natin ang mga iba't ibang mga candidates ng ating mutya ng Palawan. At masasabi natin, sa ngayong taong ito, isa ito sa mga pinakamagagandang batch ng ating mutya ng Palawan Oo. 2025. Yes. Alright. Alright, mukhang handang-handa na ang ating ikatlong Ayan, meron Pambato? tayong announcement. Yan, paki-check po yun yung mga gamit dahil meron po tayong lost and found. May nawawalan po ng wallet dito. Paki-check po na yun yung gamit, ha? Okay? So dito lamang po sa amin. Ano bang kulay to, partner? Peach. Oo, Peach. Pa-claim lamang po kung sino ang nawawalan po ng wallet. Magdala lang ng inyong, syempre, valid ID Oo, stick. yan. Or kung nandyan yung ID, sige, any proof na sa inyo po itong wallet. Oo, Ayan, mukhang handang-handa na Yes! para sa ating ikatlong kalahok mula sa bayan ng Brooks Point. Ladies and gentlemen, please welcome Governor Alfredo Abad Sr., National Technology and Vocational Memorial School! Isang mapagpalang araw, mga kapwa ko Palawenyo. Ang Drum and Lyre Competition ay isang makulay na pagsasanib ng sining, musika at damdaming makabayan. Isang mahalagang bahagi ng taunang Baragatang Festival sa lalawigan ng Palawan. Sa pagkakataong ito, inyong masasaksihan ng isang makulay, masigla, makapangyarihan at kapanapanabik na pagtatanghal na handog ng bayan ng Brooks Point, kung saan tampok ang mga piling mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan na nagtataglay ng husay, disiplina at talento sa sining at musika. Sa saliw ng mga piling musika na malikhaing pinagsama-samang tugtugin mula sa lumang awitin, makabayang himig, tradisyonal na ritmo, makabagong beat at masiglang cha-cha, nabuo ang isang masiglang tagpo na kagigiliwan natin. Habang umaalingaw-ngaw ang tambol ay makikita ang kahangahang kilos at galaw ng mga majorettes at sabay-sabay na piniikot ang baton sa hangin. Iwinawagayway din ang mga malalaki at makukulay na mga bandera na may disenyo ng
mata ng ibong agila, isang sagisag ng talas ng isipan, tapang at lakas ng loob at malawak na pangarap ng bawat kabataang Palawenyo. Sa bawat musika, makikita ang kahanga-hangang eksena at pagpapakitang gilas ng bawat kalahok. Tunay na kapanapanabik ang bawat sali ng tugtugin na nag-aanyaya sa lahat ng manonood na makisaya at makiindak. Ang kanilang kasuotang ginintuan, puti at bughaw ay nagpapakita ng karangalan, kadalisayan at pagkakaisa ng kanilang isinusulong. Hindi maikakaila, sila ay tila mga reyna at hari ng musika. Rumarampa sa gitna ng kahariang taglay ang galing, elegante at kapangyarihan at puno ng sigla. Sa pagtatanghal na ito, hindi lamang paglalaban-laban para sa tropeyo, na hangad na muling maiuwi ang karangalan para sa kanilang paaralan at bayan, kundi para sa tiwala, papuri ng kalang mahal na mga kababayan at pagmamahal sa sining at kulturang makabayan. Kaya't binubuhay natin ang diwa ng tagumpay ng Baragatan sa bawat pagtugtog, sa bawat pagindak, sa bawat hiyaw at pagsuporta. Mga kababayan, halina't saksihan, makiindak at makisaya, damhin ang kapangyarihang musika ng kabataan. Masigabong palakpakan para sa Governor Abueg Senior National Technology and Vocational Memorial High School, Drum and Lyre Corps, Brooks Point!
Right? So once again, ladies and gentlemen, mula po sa Brooks Point, Palawan, ang ating pangatlong contingent ngayong araw na ito. Governor Alfredo Abueg Sr., National Technology and Vocational Memorial School. Drum and Lyre, grabe. Pangatlo pa lang ba yun? Oo. Grabe na talaga. At ang haba ng pangalan ng school nila. Oo. At mukhang gusto talaga nilang patunayan. Yes. Dahil sila po ang ating kauna-unahang champion for the LGU Drum and Lyre competition last year. Ayun. So, titingnan na natin ngayon kung makukuha ulit nila yung championship ngayong Oo, taon pero na ito. syempre mukha namang lahat ng kalahok for this year's Drum and Lyre competition ay pinaghandaan nila itong competition for this Oo, year. ikaw ba naman 300,000 pesos Oo. ang tawag dito at stake para sa mananalo dito mga kaibigan. Ayan, so muli po nating basahin habang hinihintay po natin yung ating pang-apat na kalahok o contingent dito po sa ating Drum and Lyre competition. Muli po namin ibinibigay sa inyo ang ating criteria for judging. Ito po ay ang basihan ng ating mga board of judges sa pagpili po dito po sa ating magiging champion ngayon dito po sa ating LGU Drum and Lyre competition. Siyempre pa, unang-una na po dyan ang ating choreography is 30%. Musical performance, timing, and synchronization of instrument, 30%. Projection and showmanship is 25%. And of course, ang kanilang mga nagagandahang costume for 15%. For the total of 100%. 100%. At syempre pa, meron naman tayong tatanghaling best in costume. Mamaya-maya lamang po. At tatanggap po yan ng 20,000 pesos. Yes. Eto, partner, ilan ba o magkano nga ba ang pinagtatalo-talunan o pinaglaban-labanan ng ating mga contestant na prize? Ayun na nga, kaya talagang ginagalingan nila. Of course, for the third placer, mag-uwi ang kanilang Drum and Lyre Corps ng 100,000 pesos. Yun. At syempre pa ang ating second placer naman ay tatanggap ng 200,000 pesos. At syempre, ang tatanghaling kampiyon for this year's LGU Drum and Lyre competition ay mag-uwi lamang ng 300,000 pesos. Wow! Syempre pa, non-winners will be receiving 50,000 pesos as a consolation prize. Yes. Okay. And once again, pasalamatan po natin yung ating mga participating schools for Yes. this year's competition dahil nakita natin yung all-out support, syempre yung mga coaches, yung mga teachers, principals po ng mga schools. Oo. Kanina po, napanood na natin ang tatlo sa ating mga contingents. Nandiyan po ang Palawan National School mula sa Puerto Princesa City, Abongan National High School from Taytay, Palawan, at ang Governor Alfredo Abueg Sr. National Technology and Vocational Memorial School mula sa Brooks Point, Palawan. Susunod naman po natin makikita mamaya-mayang konti lamang habang sila nagpre-prepare ang Nara Integrated School mula sa Nara, Palawan, San Jose National High School mula sa Puerto Princesa, Batarasa National High School mula sa Batarasa, Palawan, Leonidas S. Virata Memorial School mula naman sa Rio Tuba, Batarasa, Palawan, at mula naman po sa San Vicente, Palawan, ang San Vicente National High School. Yes, at syempre, mag-roll call muna tayo kasamang Julius while nagpe-prepare pa ang ating next contingent. Nandito pa ba ang supporters ng Palawan National School? Wow! Ayan, oo, marami sila. Ayun, nandoon. Oo, nandito sila sa gilid. Kanina nandito ulit sa kabila. Lipat-lipat sila. Eto naman, tawagin naman natin ang mga supporters ng Abongan National High School. Nasa taas. Yun, sa taas. Siyempre, hindi magpapauli ang supporters mula sa bayan ng Brooks Point. Ang Governor Alfredo Abueg Sr., National Technology and Vocational Memorial School, Drum and Lyre Corps. Nasaan po sila? Ayun, Yan, nandito na sa talag-talag gilid. din, oo. Kaway-kaway naman kayo dyan, supporters ng Nara Integrated School. Ay, grabe, may matarpulin. Oo. Ang dami. Siyempre, hindi magpapatalo ang supporters ng San Jose National High School. Marami rin. Eto, mula naman sa Batarasa National High School. Yun, meron din. Oo. Siyempre, mula rin naman sa Batarasa, mula sa Barangay Rio Tuba, ang Leonidas
Virata Memorial School Drum and Lyre Corps. Nasaan ang kanilang mga supporters? Nandito yan, Ayun, nandun sa oo, likuran yung kalat-kalat iba. sila eh. At syempre pa, last but not the least, kaway-kaway naman dyan, palakpak, San Vicente National High School. Yun. So once again po, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa lahat ng ating mga drum and lyre ngayong araw na ito sa kanila pong LGU Drum and Lyre Competition. I think they are ready. Handa na po ba? Ready na? Okay. So ito naman mga kaibigan, ipinapakilala po namin sa inyo ang pang-apat na kalahok ngayong araw na ito mula po sa bayan ng Nara Integrated School!
once again, ladies and gentlemen, mula po sa munisipyo ng Nara Integrated School. Ayos. Para nakikita ko sila si Woody. Oo. ng Toy Nasaan Story. ang supporters ng Nara Integrated School, Drum and Lyre Corps? Gising pa ba ang lahat? Kasing pa yan, syempre. Okay. Yan, syempre pa. Yan, partner, 4 na. Yes. 4 na. Meron pa tayong 4 pa na hinihintay. Oo, may 4 pa. Kayang-kaya pa yan ng ating Board of Judges. Opo. So once again po muli sa ating Board of Judges, sa ating pong 7 Board of Judges na nandito ngayong oras na ito. Maraming salamat po. Ayan, muli po nating pinapasalamatan at syempre pa binabati lahat ng ating mga manonood sa mga bagong dating ngayong oras na ito. Kayo po ay kasalukuyang nanonood ng ating pong Baragatan Festival 2025 LGU Drum and Lyre Competition. Okay, dito lamang po yan. Syempre pa, live na live tayo, partner. Dito po sa ating PGP Convention Center. Yes, at syempre kasabay pa rin po ito ng ating paggunita ng 123rd founding anniversary ng Civil Government of Palawan. Yes. Ayan, so habang inintay po natin ang pagpasok at pagre-ready po ng ating susunod na contingent, ito po yung mula naman sa Puerto Princesa City. Ayan, muli po natin pinapasalamatan ang ating mga sponsors for Baragatan Festival 2025. Unang-una na po dyan, we would like to say thank you so much to Coral Bay Nickel Corporation. To Pinoy Workers Party Lists. Maraming salamat, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated. Philippine Airlines, Also, thank you to Talk and Text. ICT Clover. Ang Nanay by Corinne's Kitchenette. We would like to say thank you so much also to Infinite, To Converge. NCCC Mall Palawan, Maraming salamat din po sa SM City Puerto Princesa. and Robinsons Palawan. Thank you very much to all our generous and supportive sponsors for making Baragatan Festival 2025 a successful event. Maraming salamat Yes, po. and of course, pasalamatan din natin ang lahat ng punong abala for this year's LGU Drum and Lyre Competition. Yes. Ayan, thank you very much po. Opo, sa committee po ng ating pong LGU Drum and Lyre Competition, maraming salamat kay Sir Lino Conserman and of course, kay Sir Bilostrino. Gilbert. Yan, Gilbert Bilostrino. Thank And you of so course, much. shout out kay Sir Sammy Magbanwa, Yes, ang ang punong ating abala for this year's Baragatan Festival. Ang ating overall chairman for Baragatan Festival 2025. And of course, syempre pa sa lahat ng mga local government units na kasama po dito sa ating pong LGU Drum and Lyre Competition. Thank you very much. And syempre pa sa Provincial Government of Palawan through the leadership of Governor Dennis M. Socrates, Vice Governor Leoncio Onsoyola at ng buong Sangguniang Paliliugan Board members. Thank you so At ang much. ating LGU Drum and Lyre Competition ay live na live pa rin pong napapanood sa ating official Facebook page, ang PIO Palawan. PIO Palawan, yan, muli po namin kayong iniimbitahan na i-like at i-follow ang page po ng PIO Palawan at syempre pa ng Baragatan Festival page natin, Baragatan sa Palawan Festival. Yan, para po kayo manatiling updated. Yes. At hindi lang updated, syempre pa, at patuloy po kayong makisaya sa Baragatan Festival 2025. Ayan. So, partner, nung June 6 ay nagkaroon tayo ng, ginanap na ang ating soft opening. So, nag-open na po at nakikita na po natin ang ating po mga LGU trade fairs. Siyempre pa ang karainan sa Dalan. At siyempre pa, ang compound po ng Provincial Government of Palawan ay bukas na po para po sa ating lahat ng ating mga Palawenyos na gusto pong tangkilikin ang iba't ibang produkto ng ating po mga munisipyo na kasali sa ating trade fair. Pero bukas po, gaganapin naman natin ang ating pong Baragatan Festival 2025 Grand Opening. Yes, kaya po inaanyayahan po natin ang lahat na makisaya at makaisa. Bukas na po, June 13, ay gaganapin ang Baragatan Grand Opening. Yes, at syempre pa kasama po dyan ang ating pong LGU Float Competition. Yes, magkakaroon din ng parada ng mga Palawenyo at pantiguan sa Dalan o Dance Parade. Siyempre pa, yung ating mga kasamahan nandito, mga nag-perform ngayong araw na ito sa ating po mga LGU Drum and Lyre Corps natin, ay makakasama din natin sila bukas Yes. sa ating pong parade o parada ng Palawenyo. Nagaganapin po dyan sa kahabaan ng ating Rizal Avenue mula sa ating PPA o Yes. doon sa ating pong pier. Yes, So, at abangan niyo po yan. pagsapit naman ng gabi, hatid ng Coral Bay Nickel Corporation sa ating sponsors na si Kel Pangilinan at the
You The Ones Band. You The Ones Band. Yun, O, syempre yung mga may hugot dyan, Oo. punta na kayo. Ito, maingay sa Facebook to eh. Oo. Maingay sa Facebook to eh. So, once again po, inibitahan namin kayo at makisaya sa ating pong Baragatan Festival 2025. Siyempre pa, yan habang hinihintay natin ang kanilang pagpa-perform, yan muli po namin kayong inibitahan sa mga susunod po na mga araw o gabi dito po sa ating PGP Convention Center. Atin naman po tunghayan ang Palawan Pop Idol Grand Finals Night on June 18. Tunog Palawan, Baragatan Festival Songwriting Competition Grand Finals Night on June 19, Mutya ng Palawan, Grand Coronation Night on June 22, Sarautan sa Dalan on June 25, alauna ng hapon po yan mga kaibigan. At syempre pa, sa ating pong, sa gabi naman po ang ating Sponsors Night, kasama natin from CPNC o Coral Bay Nickel Corporation, si Kel Pangilinan at ang kanyang banda. At syempre pa, on June 14, hatog naman sa atin ang San Miguel Brewery Incorporated, ang Grace Note Band. At June 16, mula naman po sa Pinoy Workers, ang ating pong Itchy Worms Band. Ayan, kaya halina't makirakrakan dito po sa PGP Convention Center. Yes. And of course, inaanyayahan din po natin ang lahat. Bilang pakikisa rin natin, itong Baragatan ay talagang isa sa panahon para ipagmalaki ang sining at kultura ng Palawan. Bukas syempre ang ating IP Village. Meron din po tayong art exhibit dito po sa Legislative Building. And of course, ang Gabi ng Kulturang Pilipino at Gabi ang Kulturang Palawenyo on June 17. Magsunod Yun. yan. 6 p.m. onwards dito po sa PGP Convention Center. Full pack po ng iba't ibang mga palabas ang i-enjoy ng ating po mga kapwa Palawenyos. Dito lamang po yan sa Baragatan Festival 2025 in celebration of the 123rd founding anniversary of the Civil Government of Palawan. Okay, I think you're Alright, ready. mukhang handang-handa na ang ating ikalimang kalahok for Yes. this year's LGU Drum and Lyre Competition. Eto na mga kaibigan, magingay para sa supporters mula sa Puerto Princesa City, Palawan, ang San Jose National High School!
Muli po nating palakpakan ang ating contingent from San Jose National High School. Panglimang contestant natin ngayong hapon na ito, partner. Yes. Natapos na nga ang Palawan National School Drum and Lyre Corps, Abonga National High School sa bayan ng Taytay, Governor Alfredo Abueg National Technology and Vocational Memorial School sa Brooks Point. Natapos na rin ang performance ng Nara Integrated School at ngayon nga ang San Jose National High School. Yes, at sa ngayon mga kaibigan, meron pa po tayong tatlong hinihintay na performance. Yan naman po yung mga galing sa Batarasa, syempre pa, Batarasa National High School, Leonidas S. Virata Memorial School. Mula din yan sa Batarasa pero sa Ryutuba naman sila, partner. And of course, ang ating pang-walong contingent ay mula naman po sa San Vicente National High School, mula naman sa San Vicente, Palawan. Okay! Yes, at habang prepare pa ang kasunod po nating contestant, muli po ang Baragatan sa Palawan Festival ay hatid sa atin ng Provincial Government of Palawan in partnership with our generous sponsors. We have Coral Bay Nickel Corporation. Pinoy Workers Party List. Of course, ang PLDT. San Miguel Brewery Incorporated. Thank you also to Philippine Airlines. Talking Text. ICT Cloverleaf Trading. Ang Nanay by Corinne's Kitchenette. To Infinite, thank you so much. Converge. NCCC Mall, Palawan. SM City, Puerto Princesa. And Robinson's Place, Palawan. Maraming Once again. salamat po. Sige po, maraming salamat muli sa lahat ng ating mga sponsors for making Baragatan Festival a successful event. Thank you so much. Ayan po, ngayon po ay muli po namin binibigay sa inyo mga kaibigan ang ating pong criteria for judging. Unang-una na po dyan ang ating pong choreography is 30%. Musical performance, timing and synchronization of instrument, 30%. Projection and showmanship is 25%. And of course, ang kanilang napaka-colorful festive costume, 15%. For the total of 100%. 100%. Okay. So yan po ang mga pagbabasihan ng ating mga judges muli sa pagpili kung sino man po ang magiging champion natin for this year's Baragatan Festival LGU Drum and Lyre Competition 2025. Yes, at syempre, ang ating mga contestant talaga namang ginalingan nila kasamang Julius. Dahil, syempre, ang ating prizes para sa magwawagi. For third prize, mag-uwi sila ng 100,000 pesos. Uy, ang laki. Siyempre pa, ang ating second prize naman will be receiving 200,000 pesos. And for this year's champion ng LGU Drum and Lyre Competition, ay mag-uwi ng 300,000 pesos. Wow! Siyempre pa, non-winners will be receiving a total of 50,000 pesos and the best in costume ay tatanggap naman po ng 20,000 pesos. Yes, Hindi and na syempre masama. pasalamatan natin ang ating Board of Judges dahil sila talaga ang may pinakamahirap na trabaho ngayong araw. Yes, and also we would like to say thank you so much sa ating pong LG Drum and Lyre Competition Committee headed of course by Mr. Gilbert Balostrino and of course Sir Lino Conserman. At Yes. sa ating mga kasamahan, kanina nakasama natin, nais natin muling pasalamatan ang ating pong mga tropa from the Capitol Choral. Maraming salamat Yes, po. thank you also sa lahat ng participating schools, sa inyo po mga coaches, trainers, sa principals, sa mga teachers, and syempre sa LGUs dahil po sa support na ibinigay ninyo sa ating mga kalahok. At hindi lang yan, nais natin muling pasalamatan ang lahat ng supporters na gising pa ngayong oras na ito. Mag-ingay naman kayo dyan! Alright! And also, we would like to say thank you so much. Siyempre pa mismo ang ating mga Drum and Lyre Corps. Yes. Talagang binigay nila ang kanilang best para po mabigyan tayo ng show na talagang extraordinary ngayong araw na ito. Maraming salamat po. Siyempre, shout out sa lahat ng nanonood sa ating official Facebook page, ang PIO Palawan. Shout out po sa inyo and thank you so much for your support. Alam mo ba, partner, ang live natin mula sa PIO, syempre pa sa ibang mga natin na live, no? Ay nakakarating ng iba't ibang lugar, especially batiin natin yung nanonood from US. Wow, oo. Isa sa mga sponsors natin sponsors natin yan sa Mutya ng Palawan, yung mga magbibigay ng bouquet para sa ating Mutya ng Palawan. At syempre sa nakikinig din dyan sa Radyo Baragatan, shout out!
Yes. I think ready na sila. Ready na po ba? Ready na, okay. So narito naman po mga kaibigan ngayon, ipapakilala na namin sa inyo, inyong pong palapakan, ladies and gentlemen, mula sa bayan ng Batarasa, Batarasa National High School! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kami po ang Drum and Lyre Corps ng Bataraza National High School na buong puso at dangal na kumakatawan sa aming minamahal na bayan ng Bataraza para sa taunang Baragatan sa Palawan Festival. Ngayong taon, ang aming pagtatanghal ay hango sa isang makabuluhang tema, ang kwento ng isang bulag, pipi at bingi. Sa pamamagitan ng saliw ng mga tugtugin mula sa kilalang OPM band na BST and Company. Aming ipapahayag ang mensahe na kahit may mga limitasyon sa paningin, pandinig o pananalita, may iisang wikang nakakapag-ugnay sa ating lahat, ang musika at ang pagkakaisa. Ang bawat hampas ng tambol, hagod ng lyre at indayog ng sayaw ay nagsisilbing tinig ng mga walang boses, mata ng mga hindi nakakakita at pandinig ng mga hindi nakakadinig. Sa aming pagtatanghal, naway inyong madama ang kabuuan ng diwa ng pagkakaibigan, pag-asa at pagmamahalan hatid ng musika at kultura ng Palawan. Muli, mula sa bayan ng Batarasa, isang mainit na pagbati at masigabong palakpakan para sa ating lahat. Mabuhay Baragatan Palawan Festival! Arriba Bataraza!
Once again, Palaweños, ating palakpakan ang Batarasa National High School. Alright. Partner, Oo. 6 na. Oo, may dalawa pa. May dalawa pa tayong contestant for this year's LGU Drum and Lyre Competition. Wow! Parang ang daming fans nung susunod. Oo. At syempre, yun nga, no, pasalamatan natin yung ating mga participating schools for this year's Drum and Lyre Competition. Maraming salamat po. Yan, muli po natin pinapasalamatan ang ating pong Palawan National School, Abongan National High School, Governor Alfredo Abueg Senior National Technology and Vocational Memorial School, Nara Integrated School, San Jose National High School, Batarasa National High School, at ngayon naman po, mamaya-mayang konti lamang matutunghayan natin ang performance ng Leonidas S. Virata Memorial School, at syempre pa ang San Vicente National High School. Yes, maraming salamat po. And syempre, salamat po sa lahat ng kanilang mga coaches, trainers, principals, teachers, at sa LGU po Heads. dahil sa suporta po ninyo sa ating mga kalahok. Yan, muli po natin nga iniimbitahan lahat ng ating mga kababayan, syempre pa dito po sa liliwigan ng Palawan, na patuloy niyo pong suportahan ang Baragatan Festival 2025. I-like at i-follow ang page ng PIO Palawan at ang Baragatan sa Palawan 2025 page. Yes, Syempre live tayong napapanood ngayon sa Yes. PIO Palawan Facebook page at YouTube channel. Yes. Ayan, syempre pa para kayo po ay manatiling updated sa lahat ng mga kaganapan dito po sa ating selebrasyon ng ika-123rd founding anniversary of the Civil Government of Palawan and Baragatan Festival 2025. Siyempre, shout out sa lahat ng nanonood po sa ating Facebook page. And siyempre, Yes. sa ating mga kasamahan sa media, mga local content creators, vloggers, na patuloy na sumusuporta sa atin para sa promotions ngayong taong Baragatan. Yes. Ayan na, mga kaibigan, nakikita na po natin na nag-aayos na po, nagpe-prepare na po ang susunod nating kalahok para dito po sa ating LGU Drum and Lyre Competition. Ito po ay pang-7 na. So, meron pa po tayong, pagkatapos nito partner, meron pa tayong isang hinihintay. Yes. So, Dahil 8 po ang ating contingent for this year's Drum and Lyre Competition. iyon At yung 8 ito, mga kaibigan, ay makakasama din natin bukas para sa ating parade o parada ng Palawenyo. Siyempre pa dyan po sa ating grand opening ng Baragatan Festival 2025. Kaya po inaanyayahan po natin ang lahat na makisaya at makiisa bukas sa ating Baragatan sa Palawan Festival Grand Opening. Yes. June 13, meron po tayong misa sa alas 8 dito sa PGP Convention Center. Nasusundan po ng parada ng alas 12 po sa Rizal Avenue. Ayan, ang daming fans. Hoy, talagang sa oras na ito'y gising na gising pa at talagang hyper na hyper ang ating mga supporters dito po sa ating Drum and Lyre Competition. So once again po, maraming salamat. Yan sa ating mga supporters. Enjoy ba kayong lahat? Gising pa ba? Gising na gising pa sila. At nais nating i-shout out ang presensya ng ating kaibigan dito sa gilid. Oo, si DJ Lola. DJ Lola. Wow. Oo, mother majorette yan dati. Si Sir Dotanes, nandito rin, no? Siyempre, si Sir Ralph Polanco. What? Hi! Ayan, so syempre pa, pinapasalamatan din natin ang ating mga kaibigan kasamahan natin from PIO. Yan, PIO Palawan. At syempre pa, mga kaibigan natin, yung lahat ng mga nanonood ngayon dito sa PGP Convention Center. Of course, thank you also to our PDRRMO sa ating incident management team sa PHO na nandito para masiguro po ang kaligtasan. Yan, ang kalusugan ng ating mga participants. And of course, sa ating security, maraming salamat po. Talagang hindi biro ang pag-organize ng ganitong event. So muli po natin pinapasalamatan ang ating pong LGU Drum and Lyre Competition Committee, of course headed by Sir Gilbert Melostrino and of course Sir Lino Conserman. And of course, syempre pa, nais natin patiin ng magandang hapon ang ating pong Baragatan Festival Executive Committee, syempre pa, and of course ang ating pong overall chairman for Baragatan Festival na si Sir Cesar Samia Magbanwa. Okay, I think ready na sila. Wala pa? Oo. Siyempre pa mga kaibigan, Baragatan Festival is brought to us by the Provincial Government of Palawan through the leadership of Governor Dennis M. Socrates, Vice Governor Leon Sionsoy Ola at ng buong Sangguniang Paliliwan Board members. And of course, for our generous sponsors, maraming salamat po.
To all our sponsors, isa-isahin natin partner. We would like to say thank you so much to Coral Bay Nick. Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates, katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Parity with the sweetest pineapple of Palawan, a land rich in rhythm, culture, and pride. Make way for the sound of passion, precision, and power. Bringing you the heartbeat of Rio Tuba, this is the Leonidas S. Virata Memorial School Drum and Lyre Corps from Rio Tuba, Bataraza. With every beat and every step, we carry the unwavering support of pillars of progress in our community, the Rio Tuba Nickel Mining Corporation and Coral Bay Nickel Corporation. Thank you for believing in the dreams and talents of youth of Rio Tuba. The LSVMS Drum and Lyre Corps is more than just a music. It's discipline, spirit, and pride in motion. And this Baragatan Festival 2025, we march forward with heads held high, drums blazing, and hearts united. So rise up, listen closely, and feel the power of our rhythm. Together, let's celebrate culture, community, and excellence. Let the music move you. We are the LSVMS Drum and Lyre Corps!
Ladies and gentlemen, mula sa Ryutuba, Batara sa Palawan, Leonidas S. Virata Memorial School! Magingay ang supporters! Grabe! At meron nag-standing ovation. Gusto ko yung pa-liftings. Pwede ba ako i-lift ngayon? Grabe yon. Hoy partner, ibang klaseng performance naman at storyline na nakita natin na handog sa atin of course ng ating mga kaibigan. Siyempre pa, from Ryutuba, Batara sa Palawan. Yes, grabe naman. talaga ang ating mga contingents for this year's pinaghandaan. Yes. Diba? At ito pa ha, hindi pa sila ang last dahil meron pa tayong isa pang inaabangan. So mamaya-mayang konti lamang, makikita natin ang performance na inihanda sa atin ng ating mga kasamahan from the San Vicente National High School. Yes. And of course, pasalamatan muli natin ang lahat ng ating participating schools for this year's LGU Drum and Lyre Competition. Yes. Ang Palawan National School. Of course, maraming salamat, Abongan National High School. Thank you po also to Governor Alfredo Abueg Sr., National Technology and Vocational Memorial School, Nara Integrated School, San Jose National High School, Batarasa National High School, and of course, ang katatapos lamang na Leonidas S. Virata Memorial School. At syempre pa, pasalamatan din natin ang susunod, the San Vicente National High School. Yes, maraming salamat po. And of course, iniimbitahan po natin ang lahat. Bukas na ang ating Baragatan Festival Grand Opening. Magsisimula po yan ng misa ng pasasalamat dito po sa PGP Convention Center ng alas 8, na susundan po ng parada ng mga Palawenyo ng alas 12. Yes. At syempre pa mga kaibigan, makatutunghayan nyo po dyan ang iba't ibang mga nagagandahang float ng ating pong LGU, so local government units natin. Syempre pa nakalahok po sa ating taunang LGU float competition. Yes, ang mainland at island categories po ang ating matutunghayan bukas. Yes, partner. At syempre pa, hindi lamang po yan. Matutunghayan din po natin ang palabas na pinrepair syempre pa ng ating mga LGUs. Local government units ng ating pong mga munisipyo sa iba't ibang parte ng Palawan. Syempre pa, dyan po sa ating Pantiguan 2025. Yes, tama ka. At pagsapit ng gabi, hatid naman po sa atin ng Coral Bay Nickel Corporation, si Kel Pangilinan at ang The Yuda One. Yes, para sa mga fans ni Michael Pangilinan, bukas ng gabi, nandito po siya. Gates open ng 3 p.m. So kung gusto niyo po makapasok at mapanood si Michael Pangilinan at kasama ang kanyang grupo, mga kaibigan, pumunta po kayo na mas maaga. Siyempre pa, we would like to invite also dito naman po sa ating pong sponsors night on June 14. Handog naman po ng San Miguel Brewery Incorporated ang Grace Note Band. At siyempre pa, June 16 naman, handog naman ng Pinoy Workers ang ating kilalang-kilala to, Itchy Worms Band. Yes, makirakrakan tayo sa ating mga banda for this year's Baragatan Festival. Panawagan lang din syempre sa ating mga contestants na pakipasa raw po ang inyong attendance sheet dito po sa ating performing arts area, dito po sa stage, dahil wala Yes. pa raw pong nakakapag-submit ngayong araw. Salamat Okay, po. opo. So once again po, pinapaalam natin attendance sheet ng ating po mga finalists ngayong araw na ito. Pakipasa po dito kaagad sa atin sa taas. Muli po natin pinapasalamatan syempre pa ang ating pong committee on LGU Drum and Lyre Competition. Syempre pa, we would like to say thank you so much to Sir Gilbert Birostrino and of course kay Sir Lino Conserman. Syempre pa sa ating mga kasamahan from the choir, Provincial Capital Choir. Maraming Yes, and salamat of course, po. thank you rin kay Sir Sammy Magbano, ang ating Executive Chairman for this year's Baragatan Festival. Yes. Okay. So once again po, tuloy-tuloy ang ating pong LGU Drum and Lyre Competition sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa iba't ibang dako ng mundo. Wow. Shout out! Shoutouts! Hi! Yan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at bahagi ng Palawan. Magandang hapon po sa inyong lahat at syempre pa, Happy Baragatan Festival 2025. Partner, simula pa lamang ito Umpisa pa lamang ito ng ating selebrasyon. At sa mga susunod na araw ay atin naman po makikita o matutunghayan ang iba't ibang mga palabas na handog sa atin, of course, ng committee ng Baragatan Festival 2025. Imbitahin na rin natin sila. We would like to invite everybody, guys, to please watch out for the Palawan Pop Idol
2025 Grand Finals Night. That will be happening on June 18. And of course, June 19 naman po, Tunog Palawan, the Baragatan Festival Songwriting Competition, Grand Finals Night. June 22, Mutya ng Palawan Coronation Night. And of course, ang pinakaabangang Sarautan sa Dalan, the Street Dancing Competition on June 23, alauna po ng hapon. Kasabay po yan yung ating pong open category yes. ng ating pong float competition. Yes, abangan po natin ang mga kaganapan ngayong Baragatan dahil nga yan yung ating highlight sa 23, ang Sarautan sa Dalano Street Dance kung saan ang magwawagi po ay mananalo ng 1 million pesos. Wow! 1 million pesos. Ito naman po mga kaibigan, ang ating po mga winners dito po sa ating ginaganap na LGU Drum and Lyre Competition. Para po sa ating third place ay tatanggap ng 100,000 pesos. For second prize ay tatanggap ng 200,000 pesos. And the champion for this year's Baragatan Festival LGU Drum and Lyre Competition will be receiving 300,000 pesos. Alright, mukhang handang-handa na ang ating huli, pero di pa huhuli. Ready na sila? Oo. Ready na rin tayo, partner. Yes, mula sa bayan ng San Vicente. Ladies and gentlemen, please welcome San Vicente National High School! Sa pagtagundong ng tambol ng pag-asa at himig ng pagkakaisa, buong dangal naming ipinagmamalaki ng San Vicente National High School Drum and Lyre Corps ang natatanging pagtatanghal sa Baragatan Festival 2025. Isang makulay na pagdiriwang ng kultura, sining at kasaysayan ng ating lalawigan. Hango sa masiglang diwa ng kabataan ng San Vicente, ang bawat indayog at kumpas ng tambol at lira ay sagisag ng masidhing pagmamahal sa bayan at dangal ng aming paaralan. At sa pagdiriwang ng pagkakaisa ng kultura, sining at tradisyon ng ating lalawigan ay taus-puso naming inihahandog ang isang pagtatanghal na sumasalamin sa kahusayan ng disiplina, mga karanasang dumaan sa maraming pagsubok at kompetisyon. Nagmula sa bayang namumukod tangis sa ganda, tahanan ng pinakamahabang malaperlas na dalampasigan sa Pilipinas, ang bayang tahanan ng mapayapang pamayanan, lunti ang kagubatan at ang sigla ng mamamayang Palawenyo, mapagkalinga, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Kami ang San Vicente National High School Drum and Lyre Corps, tagapaghatid ng tunog ng pag-asa at pagkakaisa. Sa bawat kumpas ng musika, dala namin ang boses ng aming bayan, buo, buhay at patuloy na lumalaban para sa kinabukasan. Ito ang aming musika, ito ang aming pagmamalaki. Kami ang San Vicente!
Wow, partner! Ibang klase rin ang San Vicente National High School! Palapag naman guys, come on everybody! Yan, thank you so much. Ngayon, Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates. Katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Let the festivities commence. dito po tayo sa harap, please. Oo. I-cheer ninyo ang mga mother majorettes ninyo, guys. Come on, everybody! Yan, Ito na habang sila. hinihintay natin yung results ng ating drum and lyre competition. Talagang napakahigpit po ng laban for this year dahil nakita natin yung sa choreography pala, music, lahat. Talagang na. pinaghandaan po ng ating mga contestants. Kaya naman talagang nahihirapan ngayon ang ating mga 7 board of judges Oo, correct. sa pagdidesisyon. Shout out po sa ating mga viewers sa PIO Palawan. Yes. At syempre pa partner ngayong oras na ito ay nais muna nating pasalamatan muli ang ating 7 board of judges. Syempre pa nandyan po, palakpakan din po natin mga kaibigan si Sir Pedro Lagan Gambalan Jr. Also nais ating pasalamatan si Sir Hermie Carino. Maraming salamat din. Ay, Ma'am Hermie Carino. Salamat din po kay Mr. Ray Ferdi de Vera Aban, thank you so much. Also, we want to say thank you so much to Ma'am Mary Therese Cayetano Castro, PhD. Of course, syempre pa nais natin pasalamatan Sir Joseph Radel H. Lopez. And of course, syempre pa, Ma'am Leonila Ati Babes Resada Baga. At syempre pa sa ating Chairman of the Board of Judges, Sir Samboy Di Franco. Thank you so much. Ayan, habang iniintay, nasaan na po ang mga mother majorette natin? Punta na po tayo dito sa center. Dito po tayo sa center, Nasaan ang mother please? majorette ng Palawan National School? Palawan National School? Nasaan po? Ayun! Grabe naman yun. Oo. Nasaan naman ang mother majorette ng Abonga National School? Abonga, nandyan na ba? Governor Alfredo Abueg S. National Technology and Vocational Memorial School. Lapit na po. Ang Nara Integrated School. Nasaan ang inyong Yes. mother majorette? Siyempre pa, San Jose National High School. Nasa na rin, from Batarasa National High School. Leonidas S. Virata Memorial School. And ang San Vicente National High Gilid School. muna kayo, guys. Guys, gilid muna. Gilid, gilid. Gilid lang po, gilid lang po. Ayan, gilid lang, guys. Ayan, dapat 8 sila, 8. Kulang pa, ilan pa? 3 pa, 3. Oh, 6. 6. Kulang pa po ng 2. Oo. Okay? Hinihiling po natin yung ating mga... Oo. Katahimikan lang, mga kababayan. Kulang pa ng isa. 8 yan, 8.
Ayan. Eto partner. Habang hinihintay natin, syempre pa ang performances ng ating mga mother majorettes, mag-uusap-usap muna konti, magde-deliberation muna ang Yes. ating mga judges. Oo. Pagkatapos nila, saka natin sisimulan kaagad ang ating mother majorette natin. So ito po mga kaibigan klaruhin natin, dalawa po ang mananalo dito. Wow. Isang winner natin for the mother majorette at yung susunod sa kanya is yung kanyang Oo. runner-up. Okay? Ayan, habang nagde-deliberation, Exciting to. gusto mo bang magbumati muna sila? Yes. O, baba tayo. Sige. O, Pababain wait natin. lang hindi na natin sila naririnig. O, katahimikan. Eto. Buti pa madapa. Pwede Yan. bang makiraan? Makikiraan muna Saglit tayo. lang. Okay lang ba? Wala pa, wala pa. Saglit lang. Oo, katahimikan. Saglit! Katahimikan. Hello, madlong people! Ayun! At syempre, habang nagde-deliberation pa yung ating mga judges, Yes. katahimikan! Shh. Yan. Excited Syempre, na ba kayo? kakausapin natin sila. Partner, excited na yung ating mga mother majorettes. Oo. Ito, ang ganda! Wow! Huy, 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 sis. Oo. Ano pong Yan. school? From Nara Integrated School, Nara. representing Municipality of Nara, Palawan. Nara Integrated School. Oo. Ang ingay. Nara Integrated School. Huy, sis. Oo. Ingay. Ma'am, pakilala muna ano pong pangalan ninyo. I am Lauren Izel Galyasa and I am a grade 12 student po. Grade 12 student. Bibigyan natin siya ng pagkakataon para bumati muna. Batiin niyo muna ang inyong schools at kung sino-sino po ang gusto niyo pasalamatan ngayon, ma'am, please. Ang ingay niyo kasi hindi niyo marinig. Eto, sige. Bibigyan namin kayo ng pagkakataon para pasalamatan kung sino gusto niyo pasalamatan at kung sino po yung gusto niyo batiin ngayong oras na ito, ma'am, please. So first, I would like to thank my members from the Nara Integrated School Drum and Lyre Ritmo. Ayan. And of course, our parents, the sponsors, and also our municipality. Thank you so much for your support. We wouldn't be here without the help. Thank you so much. Alright! Hoy! Mula Eto, sa ah. Nara Integrated School. Magaling din magsalita, hindi lang pang mother major ito, pwede ito pamutya ng Palawan susunod. Oo. Alam mo na. Thank you very much, ma'am. Maraming salamat. Dito naman tayo. Dito tayo Maki. next. Hello. Ayan. Good afternoon, ma'am. Ano pong pangalan ninyo? Good afternoon, everyone. My name is Lizelle Mawili from Bataraza National High School. Batarasa National High School! Ayun sila. Et ma'am, gusto naming malaman, ito po manggagaling po sa inyo. Paano po ba kayo nag-prepare? Ano po yung mga preparation na ginawa po ninyo para po sa pagsali ninyo dito sa ating pong competition ngayong araw? Good afternoon, everyone. Of course, ang preparation po ng aming school, of course po, nag-ipon-ipon po kami, nag-pray para kahit papano ma-survive namin yung competition na to. Though hindi kami ganun karami, pero nagpapasalamat po kami na we are able to perform in this event na I hope na ang school namin is kahit papaano nag-enjoy, and I pray and I hope na sana naging masaya ang performance na ito sa bawat isa. Yun lang po, and good luck everyone. Alright. Ang dami niya nang sinabi, hindi niya Oo. natinirahan yung iba. Oo. We have Bataraza National High School. Dito ba tayo, partner? Oo, dito naman. Yun. Anong meron dyan? Anong meron? Oh, sige Oo. ma'am. Magpakilala po kayo, pangalan at isigaw niyo po ang inyong school. So good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Kimberly T. Sevilla from San Jose National High School, Drum and Lyre Corps. Wow! San Vicente. Ito. Say
San Jose. Oo. Ang ingay nyo, hindi ko na tuloy marinig. Oo, grabe. Ito, San Jose, from Puerto Princesa City. Okay. Ma'am, batiin nyo kung sino man ang gusto nyong batiin ngayong oras na ito. So gusto ko lang po batiin lahat ng mga taga San Jose National High School. Especially po sa mga parents na tumulong sa amin at nag-support sa amin. And si Sir Josh, si Ma'am Crystal, and si Ma'am Elrine. And also, thank you din po sa Puerto Princesa City sa pag-support po sa amin. Yun lamang po. Salamat! Wow! Alright! Mula sa San Jose National High School. Gusto mo yan? Yun lamang po. Salamat! Wow, parang Little Miss San Jose. Okay din to eh. Dito naman tayo. Larong-laro din to si ate girl eh. Ito. Wow. Mamaya ka na mag-post. Ayan, anong school, be? Sige po. Abongan National High School! Abongan National High School Sa from bayan ng Taytay. Ayan. Ito. Ang layo-layo ng inyo pong nilakbay mula pa kayo sa Taytay, Palawan. Ito po, kamusta naman po yung inyong paglalakbay mula po sa bayan yung Taytay? At syempre pa, kamusta po yung experience so far dito po sa pagsali ninyo dito po sa ating drum and lyre competition? Kamusta po? Okay lang naman po. Okay lang. Ngayon, meron ka bang gustong batiin? Batiin mo naman yung mga kasamahan mo dito. Gusto ko pong batiin ang mga kasamahan ko sa ANHS DLC at ang LGU Taytay na nagsuporta sa amin. And thank you. Thank you very much, LGU Taytay. Thank you very much. Yes, at dito naman tayo. Kilala mo yata ito. Oh, actually, nagulat ako kasi estudyante ko siya dun sa DSPC. Okay. Ito, si Baby Girl. Ayan, anong school? Good afternoon, everyone. I am Alfeli O. De La Torre from Abueg National High School. Abueg National High School. Mula sa Brooks Point, Palawan. Yes, sa bayan ng Brooks Point. Ang haba-haba ng pangalan ng school mo. Ito, Governor Alfredo Abueg Senior National Technology and Vocational Memorial School. High school. Okay. Paano nyo sinusulat yan sa inyo po, sa inyong form kapag ang haba-haba, di ba? Siyempre, batiin niya yung mga supporters Oo, ng acronym kanilang na lang. drum and lyre corps. Tatlong page. Ito. Sige po, bati. Pasalamatan. Sinong gusto mong pasalamatan, ma'am? Gusto ko lang pong pasalamatan ang aming mga trainers, ang lahat po ng mga nag-sponsor sa amin, sa lahat po ng mga sumusuporta sa amin. At yun lamang po, maraming salamat po. Wow! Ayan, salamat. From Brooks Point, Palawan. Oo, Eto dito naman tayo sa gilid. Dito? Ito. Dito muna. Sige, dito muna. Dito. Okay. Dito tayo. Hello, ma'am. Medyo matangkad din si ma'am, no? Pangalan at isigaw ang iyong school. Good afternoon to all of you. I'm Emerald Selim from San Vicente National High School. Wow, San Vicente National High School. Ikaw naman po, kung meron kang gustong pasalamatan, pagkakataon nyo na ngayon, sino-sino po ang gusto nyo pong pasalamatan ngayong oras na ito, ma'am? So first, I just want to say thank you to our school, trainers, and to our LGU, and to my co-members. That's all. Thank you. Alright. Maraming salamat. At syempre, dito naman, anong school? Good afternoon, everyone. I am Aizenly Patrones, 14 years old, from Palawan National School. Wow! 14 ka lang? 14 years ka old? lang? 14? Partner, ano nangyari? Grabe naman. Ang bata. O, kamusta naman yung iyong preparation? And syempre, sino yung mga gusto niyong pasalamatan? So, di naman po naging madali yung preparation namin kasi short po kami sa days na pinractice, pero kinaya at sinurvive pa rin po namin. At gusto ko pong magpasalamat sa aming trainers, teachers, at kay Tita Bing at sa buong Palawan National School Drum and Lyre Corps. Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you very much. Thank you very much.
Kay ate baby girl na 14 years old, ang tangkad ha? Oo nga, Ang ano tangkad. kinakain niya? Grabe DJ gulay. Lola, ano nangyari? Ano ba kinakain natin? Okay. Last but not the least, ma'am, magpakilala po kayo. Ano pong pangalan ninyo? And then, anong school ang ni-represent? Good afternoon, Palawan! My name is Duran Maria Morales from one of the barangays of the home of the sweetest pineapple in town, Rio Tuwa, Matarazo, Palawan. I am from Leonidas Esvirata Memorial School, Jaminlay Corps. I would like to take this opportunity to thank the Almighty God for giving us the time and the talent and the treasure to participate in the Baragatan Lyre competition. I would also like to extend my gratitude to our dear trainers, moderators, parents, friends, supporters who offer their endless love and support. Also to CBNC and our TNMC who's our sponsors, maraming salamat po. Alright. From Leonidas Esvirata Memorial School. Yan, so dalawa ang ating Yes, representative from ready Batangas. na ang ating mga judges para pumili ng best Yun. Mother Majorette. Ayan, dalawa. Ang isa ay mananalo ng 5,000 pesos. Ang isa naman ang kanyang susunod ang ating first runner-up. Yes. Ito, ganito ang magiging flow ng ating competition, okay? Isa-isa kayong sasayaw muna. Bibigyan namin kayo ng 20 seconds para magpakitang gilas. Okay? After nun, ipapag-grand showdown namin kayong tatlo. And then after that, our judges will pick kung sino sa inyo ang mananalo. Okay? So ngayon po, yung iba sa inyo maupo muna. Unahin natin ang Palawan National School. Dito muna kayo sa inyong mga kasamahan. Oo. Ready na Kanino ba? Music ba? Music? Yes. We would Kayo like to ba? request ang ating po mga kaibigan from San Vicente National School, please. Sino Ready na po pwedeng ba? mag-music ngayon? Kahit ano lang, sasayawan lang talaga nila. Oo. Ang Na- Sanvic, pwede. Nandito pa yung gamit nila. Yung drum and lyre po ng San Vicente, pwede po natin ma-request para tumugtog po ng rounds natin. Kahit ano lang, any piece Yan. lang ninyo kanina. Pakiusapan natin yung ating mga ibang mga Oo, kasamahan. pwede Kung pagilid muna para Bigyan natin ng daan. Oo, matamaan kayo dyan. Ayan. Gilid Hindi lang. ikaw. Oo. Okay. On the spot talaga ito. On the spot. Oo. Ito naman ay kumaga para bigyan din ng additional na Yes. kasayahan yung ating pong mga ating mga manonood ngayong oras na ito. Syempre pa, bilang suporta na rin ng kanilang mga kasamahan dito from Drum and Lyre Alright. Corps. Okay na ba ang ating mga lyrists from San Vicente? Okay na? Yes. Okay na, okay na? So ganito po 20 seconds each contestant. 20 seconds lang. Tugtog lang kayo within 20 seconds. Tapos ikakat lang namin. After no, pagkatapos ng 8, iso-showdown natin silang lahat. Alright. Okay? Once Ready na? again, the Mother Majorette from Palawan National School Drum and Lyre Corps. Eto na mga kaibigan. Palawan National School! Partner, parang kulang yung 20 seconds. 30 no? seconds. Gawin natin 30. Oo. Dahil 30 seconds sumayaw yung Thank you ating very Mother much. Majorette. Thank you very much from Oo. Palawan National School. Next, Maraming ang salamat. Abonga National High School. Dito ka. Yan. Baka may entrance pa siya. May entrance. Once again, ladies and gentlemen, our Mother Majorette from Abonga National High School. Same music.
Wow! Grabe. May pa-split. Oo. Talagang grabe yung flexibility nila. Yes. Oo. Tawagin natin next partner. Ito naman medyo mahaba-haba yung pangalan. I-welcome natin mga kaibigan ang ating Mother Majorette from Governor Alfredo Abueg Sr. National Technology and Vocational Memorial School, Brooks Point, Palawan. Wow, thank you so much. Grabe rin Grabe. yun. Ang taas ang energy nila, no? Oo. Parang ako yung napapagod sa kanila. Mga bata pa kasi. Oo. Okay, text naman. Tawagin natin from Nara Integrated School. Thank you so much. Ibang klase rin yun. Maraming salamat. Eto na, ready na. Mula sa Puerto Princesa City, San Jose National High School. Wow! Ibang klase rin. Tuwang-tuwa yung mga partners dito sa gilid. Oh. Next, ladies and gents, nandito sa gilid natin manggagaling. Mula sa Bataraza National High School! Okay. Oh, di ba? The show must go on. Sorry kayo dyan. Thank you so much, Batarasa National High School. Next up, ladies and gents, Leonidas Espirata Memorial School. On cue. Thank you so much. And of course, last but not the least, mula naman sa San Vicente National High School. Okay. Grabe, parang sakit nun. And at this point, tawagin natin lahat ng ating mga Mother Majorettes, please. Dito po tayo sa harap. Meron pang isa. Lahat ng mga Mother Majorettes natin. Yung 8.
Yan ang tinatawag nating attitude. Oh! Oh! Oh, wala Oh. pa, wala pa, wala Oh, pa. wala pa yan ha, wala pa. Oh. Tuwa-tuwa yung mga judges natin, tinan mo. 1, 2, 3, go! Yeah! Yeah, come on! Isa pa! One, two, come on! Alright! Tama na, tama. Okay! Okay na, okay na. And pause! Oh, Wow! grabe! Yan ang tinatawag nating showdown, partner! Grabe! Grabe naman talaga yon. Okay, so at this point, nais nating imbitahan lahat ng ating mga drum and lyres. Kung maaari po, Bakit dito po doon tayo sa ulit? ating harapan. And again, we would like to say thank you so much to San Vicente National High School Drum and Lyre. Yes, thank you Maraming po. salamat po. Salamat. Thank you, sir. Maraming Grabe! salamat. Thank you so much. Okay. Ayan, makiraan po. Sir, salamat. Thank you. Oo, malalaman na natin. Maya-maya lamang kung sino ang magwawagi ng 300,000 pesos. Ito ba, syempre partner, ano ba, nagsasalita tayo habang naglalakad, di ba? And of course, syempre pa, hindi lamang po grand finals or grand winner ang ating i-announce. Dahil syempre pa, nandito rin, meron din tayo i-announce sa special prizes natin. So, yan po, at this point, we would like to acknowledge the presence of the overall chairman of Baragatan Festival Committee. Syempre pa, Sir Cesar Sammy Magbanwa. Sir, nandito sa gilid, di ba? Maraming salamat po and congratulations. Thank you so much. Ayun! Asan yung partner ko? At this point, we would like to invite lahat po ng ating mga drum and lyre, please. Dito po tayo sa harapan. Bumunta po kayo sa inyong mga grupo. At mag-form po kayo ng inyong po mga grupo, please. Dito po kayo nakaharap lahat. Again, ladies and gentlemen, at this point, we would like to say thank you so much to all our sponsors for making this event very much possible and successful. Maraming salamat po sa ating Baragatan Festival 2025 sponsors. Unang-una na dyan, ang Coral Bay Nickel Corporation. Of course, thank you to Pinoy Workers Party List, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated. Philippine Airlines, Also, thank you to Talk and Test. ICT Clover, Ang Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates, katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Let the festivities commence.
synchronization of instrument, 30%. Projection and showmanship is 25%. And of course, costume, 15%. For the total of 100%. Ayan. So nandito na ang ating Oo. mga... At syempre, dahil ang costume, merong special award yan. Best in costume ay tatanggap ng 20,000 pesos. Yes, ang ating best mother majorette naman ay tatanggap ng 5,000 pesos. Oo, At ang biglaan. kanyang second runner-up, o first runner-up niya is tatanggap mo ng 1,000 pesos. And then, the third prize or the third place winner will be receiving 100,000 pesos. Syempre, ang uuwi naman ng ikalawang pwesto ay tatanggap ng 200,000 pesos. And the grand champion for this year's Baragatan Festival 2025 LGU Drum and Lyre Competition will receive 300,000 pesos. Wow, and syempre, Grabe. plus plaque. Ayan. Plus plaque. Oo. And syempre pa, the pride of being the Baragatan Festival LGU Drum and Lyre Competition Yes, champion. oo. Kaya po kapag inanunsyo po ang inyong school, agad pong umakyat yung inyong trainer or representative from your school to receive ang ating award. Ayan. Yes. Mukhang pinapacheck na lang kung okay na yung ating Pinipirmahan resulta. na. Oo, pinipirmahan na po. And so once again guys, before we announce the winners, we would like to invite everybody dahil bukas na po ang ating grand opening for Baragatan Festival 2025. Ang ating pong grand opening magsisimula of course sa ating pong misa 8 a.m. dito po sa ating PGP Convention Center plus performances ng iba't ibang mga performers dito po sa Liliwigan ng Palawan. Pagkatapos po niya mga kaibigan, we will have the parada ng Palawenyo. Ito po, matutunghayan po natin ang iba't ibang nagagandahang float na kasama po sa ating float competition mula sa LGU or local government unit natin. And of course, syempre pa, ang inaabangan din na performances ng ating LGU para sa ating Pantigwan 2025. Yes, and pagsapit ng gabi, hatid naman po ng Coral Bay Nickel Corporation, si Kel Pangilinan at the You The Ones. Dito po yan sa PGP Convention Center. Magpapaiwan talaga ako dito. Oo, syempre, free po yan, so magpaaga lang po tayo. Yes. Sa iniimbitahan na rin namin kayo mga kaibigan na tabayanan nyo po suportahan ang mga ibang mga palabas na hinahanap. Of course, 16, nandito po, hatog sa atin ng Pinoy Workers, ang Itchy Worms Band. June 14, ang Grace Note Band, handog naman sa atin ng San Miguel Brewery Incorporated. Of course, ang inaabangan din po nga, Palawan Pop Idol Grand Finals Night. That will be on June 18, 2025. Tunog Palawan, the Baragatan Festival Songwriting Competition on June 19. Mutyanang Palawan Coronation Night on June 22. At syempre pa ang ginaabangang Sarautan sa Dalan, the Street Dancing Competition 2025 on June 23. Kasabay po niyan ang ating float competition ng ating open category. So yan po mga kaibigan ang ating po mga palabas na inyo pong aabangan. So syempre pa marami pa po, patuloy po natin tangkiligan ang ating po mga syempre dito sa ating LGU Trade Fair. Nandiyan po ang iba't ibang mga produkto ng mga munisipyo natin na pwede natin pong bilhin at syempre matikman natin. Masasarap yan partner. Yes, oo, maya-maya lang open na po ang ating karanan sa Dalan. Actually, open na. So, eto muna ang ating kaninang naganap na showdown ng mga mother majorette. Meron na ating, tayong resulta. Yes. Eto na partner. Dalawa ang ating magiging winners. Ang isa po yung first runner-up at ang isa naman po ay champion. Eto na partner. Unahin natin ang first runner-up. First runner-up, of course, to receive 1,000 pesos. Ang ating pong first runner-up para sa ating Mother Majorette Showdown ay mula sa Palawan National School. Akit po dito yung Mother Majorette nyo, please. Oo. Wow. Oo, nagulat siya. Nagulat siya. Hindi na tayo sa kanila. Ayan, congratulations. Dito po tayo, ma'am, sa taas. At tanggapin po natin ang ating prize. Of course. Oo, Yes, nasaan it's yung by Sir ating Lino, ano? Sir Man, please. Ito naman. At syempre, para sa ating best in Mother Majorette na nagpakita kanina, kahit alam nating pagod na pagod sila. Talagang binigyan tayo ng magandang show. To Oo. win
5,000 pesos. Ito na nga. Ang ating Mother Majorette champion for this year ay walang iba kundi mula sa Leonidas Espirata Memorial School. Congratulations! Sige po. Sige ma'am, dito na lang daw po kayo sa harap please. Grabe! At syempre sa ating lahat ng mga Mother Majorettes, congratulations dahil talagang nagpakita kayo ng inyong talento. Yan. Tambay sa kailang premyo, mamaya-maya konti ibibigay natin yan. But meanwhile, ladies and gents, mag-photo ops muna tayo. Yes. Wala pa pala, hindi pa pala namin hawak yung premyo. Joke lang. Sige. Okay. Hinihintay pa natin ang result natin mga kaibigan. So Once ready again, na ba? ang ating first runner-up for the Best in Mother Majorette ay mula sa Palawan National School Drum and Lyre Corps, habang ang Leonidas Espirata School Drum and Lyre Corps. Yes. Okay, habang hinihintay natin, itanong muna natin kung gising na gising pa at buhay na buhay pa ang ating mga audience ngayon. Nasaan po ang supporters ng Palawan National School? Yun. Siyempre, hindi magpapatalo ang supporters ng Abongan National High School. Mula sa Taytay, Palawan yan. Tawagin naman natin ang supporters. Governor Alfredo Abueg Sr. National Technology and Vocational Memorial School from Brooks Point. Siyempre, ang supporters ng Nara Integrated School. Ayun. We would like to hear you guys. San Jose National High School. At siyempre, ang Bataraza National High School Drum and Lyre Corps supporters. Mag-ingay Ayan. naman kayo dyan. Leonidas Espirata Memorial School mula sa Ryutuba, Batarasa, Palawan. And siyempre, ang supporters ng San Vicente National High School. Wow! Eto na. Okay na po ba ang ating resulta? Talagang nahihirapan yung ating tabulators. Kung ikaw ba naman, ganun ba naman at yung ating judges. Ngayon ba naman kung nakita mo yung mga performances kanina talagang masasabi mong world class. Pang world class sa mga performances ng ating po mga drum and lyre corps natin dito. So once again, papalapakan niyo po ang inyong mga sarili. Congratulations at maraming salamat for putting up a good show para sa ating lahat. Yes. At muli po paalaala sa mga trainer or coach po, maaari po lamang mag-submit ng inyong attendance sheet. Hinahanap po dito sa ating entablado. Salamat Yes. po. Okay. Hinihintay lang natin ngayon partner yung ating result. At syempre pa, unang-una natin dyan, babasahin natin ang ating best in costume to receive 20,000 pesos. Iyon o. Ayan, syempre may mga pa-background music ba tayo dyan? DJ Eric, baka pwedeng patugtog naman kami ng background music mo dyan. Once again, we are inviting you all guys for the Baragatan Grand Opening. Bukas na po yan, June 13. Sisimulan po yan ng misa ng pasasalamat ng alas 8 at pagdako po ng alas 12 po ng tanghali ay mangyayari na yung ating Baragatan Grand Parade. Kung saan lalaukan nito ng float competition from open and from island and main categories. Yun. Pantiguan sa Dalano Dance Parade and syempre yung parada ng mga Palawenyo. Yes, of course. So yan po mga kaibigan ha. Magkita-kita po tayo bukas sa Liwasang Mendoza at panuorin po natin ang iba't ibang mga makukulay na mga floats na kalahok po dito po sa ating 2025 float competition. Ito partner, liwanagay natin na kasi dalawa po ang magiging competition natin for the float competition. Kasi last year, ginawa natin siya ng isahan lang, Yes. magkasabay na. Ngayon pong taon na ito, ang ating pong float competition ay hindi gagawing sabay. So meron po tayong category ng ating pong LGU competition or float competition ng ating LGU which is mangyayari bukas. Bukas po yan. And then, yung ating naman pong open category is mangyayari naman po or gaganapin naman po kasabay po ng ating sarautan sa Dalan sa on June June 23. 23. Yun, So, para- sa June 23 po mismo, mangyayari ang ating open category float competition kasabay ng sarautan sa Dalan street dance competition. Yes. At sa atin naman pong sarautan sa Dalan, magkakaroon po tayo ng dalawang performance natin and ating pong performances na siya
syempre pa, magaganap nandyan ang ating, dito po yung unang-unang performance natin is dyan po sa may Liwasang Mendoza. Okay, Pagkatapos po, yung pinakabuong performance po ng ating po mga contingents ng Sarotan sa Dalan ay dito naman po natin mapapanood. Dito po yan mismo sa PGP Convention Center. So once again po, iniimbitahan po namin kayong lahat na makisama, maki-enjoy po sa amin, makinood po, at maki-cheer po sa lahat ng ating pong finalist, ating contingents ng ating pong Sarotan sa Dalan 2025. Yes, and of course, supportahan po natin ang mga produkto ng ating mga booth na nandito ngayon sa Capitol, ang LGU Agro Trade Fair, Private Trade Fair, at ang ating Souvenir Trade Fair. Ang ating garden show na matatagpuan dyan sa may gazebo, ang ating IP Village Art Exhibit, Renan sa Dalan, bukas na yan sa Fernandez, at ang meriendahan sa Dalan. Iyon. Okay. Malapit na. Oo. Siyempre po ang documentation ng ating Baragatan ay from the Provincial Information Office. Ayan, shout out kay Attorney CJ Koham po ang ating PIO. Ayan, partner, ito po ay simula pa lamang sa pagla-live natin mga susunod na programa o sunod-sunod na programa ng Baragatan Festival Yes. 2025. Ito po ay yung unang-unang live natin na ginawa mula po sa ating PIO. Yung ano dito sa ating competition. Actually, live yung ating Mutya ng Palawan, Yes. press presentation at sashing kanina. Okay. Andito, sir. Music dyan. Ayan, muli po natin pinapasalamat natin po mga Board of Judges na talaga pong nahirapan sa pagdesisyon. Let the festivities commence. Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates, katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Convention Center. At hindi lang yung mga kaibigan, syempre pa lahat po na ng mga nag-perform ngayong araw na ito dito po sa ating competition ay makakasama din natin bukas sa ating pong Grand Parade. So Yes, yung tama. ating mga magagaling na mga drum and lyre at mga majorettes natin na nandito ngayon, ay makikita din natin ang performance nila bukas dyan po sa ating Grand Parade. Siyempre pa sa grand opening ng Baragatan Festival 2025 in celebration of the 123rd founding anniversary of the Civil Government of Palawan. Okay. And while we're waiting, pasalamatan muli natin ang ating Baragatan sponsors for this year. We have Coral Bay Nickel Corporation, Pinoy Workers Party List, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, ICT Clover, by Corinne's Kitchenette. Infinite, Let the festivities commence.
Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates, katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Provincial Capital Sound System, maraming salamat po. Shoutout naman dyan, DJ Eric. Hello po, thank you so much. And of course, sa ating pong live, mula po sa Provincial Information Office. Once again po, ladies and gents, amin po kayong iniimbitahan na i-like at i-follow ang page ng PIO Palawan para kayo po ay manatiling updated sa mga susunod pang mga programa at syempre pa updated po kayo sa mga kaganapan na ginaganap po dito sa ating Baragatan Festival 2025. Syempre pa in celebration of the 123rd founding anniversary of the Civil Government of Palawan. Umpisa pa lamang ito mga kaibigan at marami pa po tayong mga surpresang ibibigay para sa lahat ng ating mga kapwa Palawenyos. So once again po, i-enjoy po natin ang Baragatan Festival 2025. Ayan, malapit ngayong araw na ito. And bukas na rin po ang ating launching ng Feel It, Real It, Baragatan Reels Yun. Competition. Ayan, mag-video kayo dito sa mga ganap sa Provincial Capital at may chance kayong manalo ng 20,000 pesos. Wow, 20,000 Oo. pesos. Mag-submit lang ng inyong entry sa Provincial Information Office at MP4 format, dapat hindi lalagpas ng 60 second at lahat po ng mechanics ay nakapost na sa ating Facebook page. Yun, so muli po, ang ating pong Feel It and Win It dito po sa ating Baragatan Festival Selfie and Reels. Meron tayong Reels, di ba? Yan, syempre po mga kaibigan, patuloy niyo pong suportahan ang iba't ibang mga programa ng ating Baragatan Festival 2025. Eto na. Excited na ba ang lahat? Kinakabahan na ba kayo? Kami rin. Kami rin. Oo, pare-pareho lang. Hindi na kami kinakabahan. Bingi na rin kami. Pasalamatan din natin ang ating po mga local content creators na nandito. Yes, thank you very much po Sa ating mga local medias. Sa support, sa pag-promote ng mga activities po ngayong Baragatan Festival. Yan, sa mga content creators po natin, are you ready for more? Umpisa pa lamang to, marami pa tayong mga magpagkukunan. Yes, thank you so photographers much to natin. PIO Palawan. Talaga namang kahit nangawit na yung mga kamay kakakuha ng live, walang magagawa, ganun talaga. And of course, sa Palawan Island Network, ang ating Yes. radio station ng provincial government. Eto na. Partner, excited na ako.
Ako rin excited na. Siyempre pa mga kaibigan, kung gusto niyo po muli mapanood yung live ng mga performance ng ating po mga contestants, mga contingents natin ngayong araw na ito, pumunta lamang po kayo sa Provincial Information page or PIO Palawan. At dyan po ay makikita po ninyo ang mga performances ng ating pong mga drum and lyre ngayong araw na ito for this year's Baragatan Festival LGU Drum and Lyre Competition. Yes, and of course, sa ating sponsors night, bukas po ay makakasama natin si Kel Pangilinan at the Yuda Ones at po sa atin ng Coral Bay Nickel Corporation dito po sa PGP Convention Center. Ayan, partner. Hulaan mo kung anong hawak ko ngayon. Papel. Hindi. Result, syempre. Okay, ladies and gents, sa ating mga kabataan dito sa ating harapan, sa ating pong drum and lyres, and of course, to all the supporters, we already have the results. Handa na ba kayong malaman ang winner? Okay, paliwanag natin. Pag tinawag natin yung mga winners natin, pupunta kayo dito sa harapan at magpo-form kayo ng inyong pong formation dito and then pipicturean po kayo ng ating pong mga photographers na dun po kayo nakaharap, alright? Ito. And of course, yung tatanggap po ng mismong plaque ay aakyat po dito yung coach, trainer po ninyo or kung sino po yung head ng inyong drum and lyre corps. Ito. Unahin natin i-announce ang Best in Costume. Wow! Best in Costume for this year's LGU Drum and Lyre Competition will be receiving 20,000 pesos. Yes! Sino kaya ang mag-uuwi ng Best in Costume for this year's Drum and Lyre Competition? Partner, ang ating Best in Costume goes to Governor Alfredo Abueg Sr. National Technology and Vocational Memorial School. Congratulations! Lapit po kayo dito sa harap, please. Ayan, picture po tayo dito. Lahat po kayo. Congratulations! Ebidensya. Ayan. Sila po ay mag-uwi ng 20,000 pesos bilang nanalo sa ating Best in... Yes. Okay. Yan, photo ops po muna tayo sa ating winners. Once again, congratulations po sa ating Governor Alfredo Abueg Senior National Technology School. Maraming salamat. Yes, sila po ay mag-uuwi ng 20,000 pesos. Oh, yes! Congratulations! Yep. Ganda rin talaga ng kanilang costume partner. Alright, congratulations! Congratulations! Balik po tayo sa ating kinauupuan. And at this point, ladies and gentlemen, we would like to call in to award our third place winner or the second runner-up. Tawagin natin ang ating mga judges, Sir Pedro Lagan Gambalan Jr., we have Ma'am Herenya Carino and Sir Ray Ferdi de Vera Aban. Yes. To award the plaque for our second placer na mag-uuwi ng 100,000 pesos. Muli po, yung winner natin, yung inyo pong grupo ay pupunta dito sa harapan and then yung magre-receive po, yung tatanggap po ng ating plaque, ang ating pong trainer or sino man pong representative ay aakit po dito sa taas para sa ating photo ops. Okay, Yes. partner? Ready na? Ready na! Our second runner-up for this year's Drum and Lyre Competition is none other than Governor Alfredo Abueg Sr. National Technology and Vocational Memorial School. Drum and Lyre Corps Second runner-up. mula sa bayan ng Brooks Point. Congratulations! Mag-uwi po kayo ng 100,000 100,000 pesos. and plaque. Ang kanilang trainer po, akit po dito sa taas.
Sino kaya ang ating champion, partner? Photo opportunities po muna tayo. Once again, congratulations to Governor Alfredo Abueg Senior National Technology and Vocational Memorial School for winning the second runner-up. Yung kanilang coach po or trainer, akit po dito sa taas to Sino po? receive the plaque Sino for pa the second magre-receive? best placer. Sino pa magre-receive ng ating pong plaque? Anyone from your school, akit po dito. Akit po dito sa taas, please. Paakyat po dito sa Yung taas. trainer po ninyo, ma'am, please. Paki-receive po ang ating pong plaque. Advisor or coach, dito po ma'am. Alright, once again, congratulations to Governor Alfredo Abueg Sr., National Technology and Vocational Memorial School, Drum and Lyre Corps, our second placer. Second runner-up. Okay. Congratulations po. Thank you so much. Ito na, partner. And at this point, we would like to call in para naman po i-award ang ating pong first runner-up. We would like to call ang ating pong judges, Ma'am Mary Therese Cayetano Castro, PhD, and of course, Sir Joseph Radel H. Lopez. Ma'am, sir, please. Partner, ang ating first runner-up for this year's Baragatan Festival, LGU Drum and Lyre Competition, to receive 200,000 pesos. And luck. Handa na ba kayo? Mukhang handa na. Handa na ba kayo? Ladies and gentlemen, first runner-up is Leonidas Espirata Memorial School. From Barangay Riutuba, Bataraza, Palawan. Congratulations. You will be receiving 200,000 pesos and plaque. The excitement is getting higher and higher dito po sa PGP Convention Center. Sino ang ating champion ngayong araw? Once again, congratulations to Leonidas S. Virata Memorial School, Drum and Lyre Corps from Riutuba, Bataraza. Mag-uwi kayo ng 200,000 pesos. 200,000 pesos yan. Congratulations, ma'am. Yung trainer po, please, akit po dito sa amin sa taas. Or yung may hawak po sa inyo. Ma'am, sir. Nakikita mo naman, partner, di ba? Talagang disiplinado yung ating mga talaga nakapila pa talaga sila. Sino po yung magre-receive, ma'am, sir? Akit po kayo dito sa taas, Apo, please. akit po sa taas. Ay, sorry po. Yan. Ayan, representative from Leonidas Virata Memorial. Hello, sir, ma'am. Drum and Lyre Corps. Congratulations. Congratulations! Palakpakan naman kayo dyan. Nanalo kayo ng 200,000. Yes, congratulations po. Photo opportunities po. Eto na. This is it. This is really is it. Oo, ito na talaga. Meron pa tayong 6 finalists. Sino kaya sa kanila ang mag-uwi ng 300,000 pesos?
pesos. Ang ating mga hopefuls ay nandito sa harap at naghihintay na hopefully sila ang matawag na Grand Champion. Yes. Pero isa lamang po ang tatawagin nating Grand Champion. Sino kaya? Once you very again, much, congratulations, Leonidas S. Virata Memorial School Drum and Lyre Corps, our first placer. At this point, ladies and gentlemen, to award our champion, ang plaque and of course ang ating pong cash, mamayang konti. We would like to call in Ma'am Leonila Rizada Baga, Ate Babes. And of course, ang ating pong Chairman of the Board of Judges, Sir Samboy D. Franco, to award our champion. Sino nga kaya ang magwawagi for this year's LGU Drum and Lyre Competition? We would like to Grabe. invite Sir Samboy, please, Sir Samboy D. Franco. Si Sir Franco kanina, nakikita natin talaga nakatayo na talaga siya Yes, kanina. talagang sinuri po nila ng mabuti. Di ba, base na rin sa criteria na ating ibinigay. Yes. Ito. Alright, Partner! eto na! Hindi natatapos ang sorpresa ngayong araw. Yes! Dahil meron tayong additional special award. Yes! Ang Best in Choreography! Choreography! Natatanggap ng 25,000 pesos. Sino kaya? Best in Choreography is none other than San Vicente National High School. Best in Choreography, dito po kayo sa harap, please. Yes, Best in Choreography. Hindi pa yun ang champion, ha? Oo, Best in Choreography pa lamang po ito. Special award. Oo, special Liliwanagin award. natin, liliwanagin natin. Ang in-announce po natin ay Best in Choreography muna. Yes. To receive 25,000 pesos. Correct, oo. At hindi pa po ang ating Grand Champion. Oo. Okay? Be ready. Oo. Best in Choreography pa lamang po yan. Pagkatapos niyan, a-anunsyo na natin ang Grand Champion for Drum and Lyre Competition. Yes. To receive 25,000 pesos, this year's LGU Drum and Lyre Competition, Best in Choreography is San Vicente National High School. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa PIO Palawan. Hello, hello. Alright, once again, congratulations to San Vicente National High School Drum and Lyre Corps for being the best in choreography. Thank you so much. Eto na. This is it. At this point, we would like to invite again Sir Samboy, please, and Tita Babes to award the plaque for the winner. Tita Babes Baga. Alright. The beautiful. Sino kaya partner ang mag-uuwi ng 300,000 pesos? Sino ang ating champion? Marami tayong naririnig. Anim pa Oo, ang anim naghihintay. Alright, this is it. Ladies and gentlemen, to receive 300,000 pesos ang ating Baragatan Festival LGU Drum and Lyre Competition 2025 champion is
ating pasalamatan muli, partner. Ang ating pong Siyempre, thank you very much po sa Drumming lahat. Lyre On Committee. ating, committee. Siyempre pa, thank you very much sa ating chairman, Sir Lino Conserman, Yes. and co-chairman natin, of course, Ito na nga, partner. Marami lang nagagalit. Sir Pilot Our Rostino. grand champion for this year's Drum and Lyre competition is no other than From Nara Integrated School! mula po sa bayan ng Nara. Nara! Congratulations! You just won 300,000 pesos! Congratulations! And of course, ladies and gentlemen, to all the non-winners, you will be receiving 50,000 pesos as a consolation prize. Yes. Congratulations po sa lahat na nag-participate ngayong Drum and Lyre competition. Talaga namang napakagaling po ninyo. Yeah, we would like to invite ang ating choreographer, please. Opo. And nais din natin muling imbitahan ang ating pong Best in Choreography, San Vicente National High School, please. Pwede po kayong umakyat dito para po i-receive ang ating award. Nasaan po ang mula sa San Vicente? Mula sa San Vicente National High School, akit po muna kayo please. Para tanggapin po ang ito po si Sir. Once again, ladies and gentlemen, we would like to announce ang ating pong Best in Choreography to win 25,000 pesos ay walang iba kundi San Vicente National High School. And of course, ladies and gentlemen, once again, your grand champion for LGU Drum and Lyre competition, Nara Integrated School. And this has been a beautiful afternoon, ladies and gentlemen. Once again, we are your hosts for this afternoon. I am Julius Caterial. And happy Baragatan sa ating lahat. I am Sherry. At mabaragat kita ngayong Baragatan sa Palawan Festival 2025. Once again, ladies and gentlemen, congratulations to Nara Integrated National School. And of course, see you again on the next LGU Drum and Lyre Competition 2026. Thank you so much, everybody. Makisaya sa Baragatan sa Palawan Festival bilang pagunita ng ika-123 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Gobyerno Sibil ng Palawan. Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan sa pamumuno ni Governor Victorino Dennis M. Socrates, katuwang ang Coral Bay Nickel Corporation, PLDT, San Miguel Brewery Incorporated, Philippine Airlines, Talk and Text, Pinoy Workers, ICT Cloverleaf Trading, Ang Nanay by Corinne's Kitchenette, Infinite Digital Media, Converge, NCCC Mall Palawan, SM City Puerto Princesa, Robinson's Place Palawan. Magbaragat-bagat kita sa Kapitolyo mula June 6 hanggang June 23. Baragatan sa Palawan Festival. Let the festivities commence.